upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo. RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26
at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo ng ating Most Essential Learning Competency na nahihinuha na ang pagganap ng tao sa kanyang gampanin bilang leader at tagasunod ay nakatutulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan sa kapwa at makabuluhang buhay sa lipunan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng self-learning module, learner's material at module last ng Project Regalo na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili at umpisahan na natin. Sa nakaraang talakayan, ating natalakay ang iba't ibang katangian ng mapanagutang leader at tagasunod. Ano-ano kaya ang katangian ng mga mapanagutang leader at tagasunod? Unahin muna natin ang sa leader. Ang leader ay dapat na magtaglay ng katangian tulad ng una, nagsisilbing inspirasyon at modelo sa mga nasasakupan. Ikalawa, may positibong pananaw sa buhay. Ikatlo, may integridad at tumatayong boses ng organisasyon. Ikaapat, bukas sa opinyon at nakikinig sa ideya ng nakararami. At ang ikalima, mayroon silang malinaw na plano para makamit ang mithiin ng kanilang pangkat. Sa kabilang banda, ano-ano naman ang katangian ang mga dapat taglayin ng isang tagasunod? Dapat nalinangin ng tagasunod ang tatlong mahahalagang kakayahan. Ang mga kakayahang ito ay ang kakayahan sa trabaho or job skills. Ikalawa, kakayahang mag-organisa or organizational skills. At ang ikatlo, ang mga pagpapahalaga or values component. Mahalagang magkaisa at taglayin ang kanya-kanyang katangian upang maihanay at maging mapanagutan ang bawat leader at tagasunod. Sapagkat kahit taglay ang mga ito, wala pa ring mangyayari at hindi uunlad ang isang grupo kung hindi matibay ang pundasyon ng isang samahan. Para sa araw na ito, ang ating tatalakay naman ay ang responsableng leader at tagasunod, susi sa maunlad na lipunan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan sa lipunan. Maaring yung iba leader, maaring yung iba naman ay tagasunod. Pero iisa lang ang totoo. Ito ay ang katotohanang hindi lahat maaaring maging isang leader o lahat maging tagasunod. Malaki man o maliit ang papel na ginagampanan ng bawat isa ay nararapat lamang na ito ay magampanan ng taos sa puso sapagkat hindi lamang ito nakatutulong sa sariling pagpunlad, kundi maging sa pakikipag-ugnayan sa iba. At upang magkaroon ng isang mapanagutan at makabuluhang buhay sa lipunang ating kinabibilangan. Nakaugalian sa kulturang Pilipino na ang mas nakatatanda ang naguutos sa tahanan. Sa lipunan naman ay mayroon tayong hinirang na mga leader
na gumagawa at nagpapasya sa mga programa o tuntunin, habang ang mga mamamayan naman ang nagsasagawa nito upang maisakatuparan ang naturang programa o batas na magpapaunlad sa sarili at sa lipunan. Napakahalaga ng pagsasagawa at pagsunod sa mga gampanin ng isang leader at tagasunod, dahil sa dalawang ito nakasalalay ang magiging resulta ng kanilang isinasagawang kilos, kung magbubunga ba ito ng kaayusan at kaunlaran sa isang lipunan. Ang pagganap ng tao sa kanyang tungkulin bilang leader at tagasunod ay makatutulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan sa kapwa at makabuluhang buhay sa lipunan. Ngayon, paano nga ba mapagtatagumpayan ang mga ito? Alam nating lahat na ang pagiging leader ay may kaakibat na mabigat na responsibilidad. Hindi biro ang maging leader sapagkat nakaatang sa balikat nito ang mabigat na responsibilidad. Hindi lamang mga payak na tungkulin sapagkat nakasalalay sa kamay ng isang leader ang tagumpay ng isang samahan o ng isang lipunan. Sa kanya ang sisi kapag may mga masamang nangyari sa kanyang nasasakupan o samahan. Isa-isahin natin ang pagganap ng leader sa kanyang mga gampanin. Ano-ano nga ba ang gampanin o responsibilidad na ito? Una, isa sa mga gampanin ng isang responsableng leader ay batid ang pangangailangan ng nasasakupan. Kahanga-hanga ang isang pinuno kung marunong itong makisama at makihalubilo sa mga mamamayan sa lahat ng antas ng pamumuhay, mayaman man o mahirap. Kung batid ng leader ang gampaning ito, maiintindihan nito ang pangangailangan at hinaing ng mga tagasunod o nasasakupan. Halimbawa, sa isang bayang ang pamumuhay ay pangingisda. Nararapat lamang na ang mga proyektong isasaalang-alang ng isang leader ay tungkol sa pangingisda upang makatulong sa mga mangingisda na magpapadali at magpapahiginhawa sa kanilang mga buhay. Ano naman ang ikalawa? Ito ay ang pagpapairal ng disiplina. Ang pagkakaroon ng disiplina ang isa sa susi sa epektibong pamumuno. Bilang leader, napakahalagang malaman mo na ikaw ang magsisilbing huwaran sa iyong mga tagasunod. Ang pagkakaroon ng disiplina ay nakatutulong sa isang tao sa paggawa ng makatuwiran at mabuting pagpapasya. Halimbawa, hindi dahil ikaw ang leader o ikaw ang presidente sa inyong organisasyon ay malaya ka ng gumawa ng pagpapasya o bagay na hindi nakasulat sa inyong constitutional and bylaws. Ibig sabihin, kailangan mong maging modelo sa kanila. Kailangan mo ring sumunod sa mga batas na ipinapatupad. Bilang leader, kailangang respetuhin mo ang iyong nasasakupan sa pagdulog sa mga plano bago ito isabatas o kaya'y bigyan sila ng pagkakataong makapagpahayag ng kanilang opinyon. Mahalagang mapagtagpi-tagpi ang mga ideya o opinyon ng lahat ng kasapi o ng samahan. Ang mahalaga ay ang kahahantungan ng mga planong inyong isasagawa ay tungo sa kabutihan, hindi lamang ng iilan kung hindi ng nakararami. Naiintindihan ba? Sana'y nakasusunod pa kayo sa ating talakayan sapagkat mahalagang malaman at mapagnilayan ang mga ito lalo na't malapit na naman ang araw ng pagpili ng ating magiging pinuno sa ating bansa. Dako na tayo sa panghuli. Isa sa gampanin ng isang responsableng leader ay siya ay mayroong mahabang pasensya.
Isang mahalagang katangian na dapat taglayin ay ang pagiging mapagpasensya dahil hindi sa lahat ng panahon ay magugustuhan ng mga tagasunod ang ideya o programang inilalatag mo bilang kanilang leader. May mga pagkakataong sasang-ayon sila sa iyong mga plano at may mga panahong salungat sila sa iyong mga ideya. Kaya naman dapat pairalin ang mapagpasensya. Dapat din na maging bukas sa komentaryo upang mapanatili ang pagkakaisa ng bawat samahan. Dapat ding kinakailangan din na maging panatag ang isipan ng mapamahalaanan ng maayos ang sariling emosyon. Mahalaga na bilang leader ay mataas ang iyong tinatawag na emotional quotient. Kung mapapairal ang ganitong sistema o mga gampani ng leader, magkakaroon ng mataas na tiwala at respeto ang mga tagasunod, na magbubunga naman ng isang mapayapang samahan. Ang pagkakaisa ng leader at ng tagasunod ang susi sa epektibong pamunuan, tagumpay at kaunlaran. Katulad ng leader, ang mga tagasunod ay mayroon ding gampanin. Ngayon, atin namang bigyang pansin ang pagganap ng mga tagasunod sa gampanin na nakatutulong sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan. Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Una, bilang tagasunod, kinakailangang maging responsable sa tungkulin, maliit man ito o malaki. Kung responsable ang tagasunod o nasasakupan, magiging madali para sa kanila ang sumunod. Mahalagang magampanan ng bawat tagasunod ang mga nakaatang na gampanin para makamit ang layunin ng pangkat. Maraming mabubuting bagay ang naidudulot ng pagkakaroon ng mga kasama at tagasunod na lubhang mahuhusay. Ikalawa, disiplina sa sarili. Hindi lamang leader ang dapat na magtaglay ng disiplina kundi maging ang tagasunod. Dapat na magkaroon siya ng tinatawag nating disiplinang pansarili. Ito ay nakatutulong sa tagasunod sa pagpapaunlad ng sarili tungo sa mapanagutang pakikipag-ugnayan, na ipapakita ng tagasunod ang disiplina sa sarili sa pamamagitan ng pagsunod sa itinakda ng leader para matamo ang tunguhin ng pangkat. Nagiging produktibo sa paggawa ng mga tungkulin bilang tagasunod. Dumako naman tayo sa ikatlo. Ito ay ang bukas na pag-iisip. Kailangan taglayin ng tagasunod ang pagiging bukas sa pag-iisip. Kinikilala niya ang otoridad ng leader. Marunong tumanggap ng mga puna mula sa kanyang leader. Bakit kailangan niyang gawin ito? Upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama ang nagagawa mo bilang tagasunod. May mga pagkakataong namamali sa pagtupad ng mga tungkulin, kaya mahalaga na lawakan at buksan ang pag-iisip sa mga ganitong pagkakataon. Pang-apat, respeto sa sarili at sa kapwa. Mahalaga na isaalang-alang ng isang tagasunod ang pagkakaroon ng respeto sa sarili dahil matututunan rin niyang rumispeto sa ibang tao. Kung may paggalang ka, magiging maayos ang iyong pakikitungo sa ibang kasapi maging sa iyong kapwa. At ang panlima, katapatan sa sarili at gawa. Ang pagiging matapat sa salita at sa gawa ay mahalaga sa samahan. Pinagbubuklod nito ang bawat isa upang makamit ang tagumpay. Ang matapat na tagasunod ay may pagkukusa na gawin ang kanyang responsibilidad. Dako na tayo sa ika-6.
Ito ay ang dapat marunong makipag-ugnayan at makilahok sa anumang gawain ng pangkat. Ang tagasunod ay dapat magkaroon ng commitment, tumutulong sa ibang kasapi ng pangkat upang matapos ang gawain. Ang ikapito, nakasusunod sa batas o alituntunin. Ang isang mabuting tagasunod ay marunong sumunod sa mga itinakdang batas o alituntunin. Sa pagsunod sa mga patakaran ay naisa sa buhay ang tinatawag nating kabutihang panlahat. At ang panghuli, nagsusumikap para mapaunlad ang kakayahan. Bilang isang epektibong leader, bilang isang epektibong tagasunod, siya ay may pagpupursigi na maragdagan ang kanyang kagalingan sa paggawa. Nakikilahok sa mga gawaing magpapahunlad pa ng kanyang mga kakayahan at karanasan. Ang lahat ng nabanggit ay makatutulong sa pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa kapwa. Halimbawa, ang leader ng inyong pangkat ay naglahad ng plano para sa organisasyon. Kaya bilang tagasunod, kailangan mong suportahan ang plano ng leader. Kung batid mo naman na makabubuti naman ito para sa lahat. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, bilang kasapi ng samahan o lipunan, hindi maaaring lahat ay maging leader o lahat ay maging tagasunod. Bawat isa ay may kanya-kanyang gampanin kaakibat ng mga nakaatang na tungkulin. Ikalawa, mahalagang mabatid ng leader at ng tagasunod ang kanilang gampanin upang magkaroon ng makabuluhang buhay sa lipunan. Sa pamamagitan ng pakikiisa ay maaring magkaroon ng bagong karanasan na magpapabuti sa sarili at sa pamayanan. At ang ikatlo, laging alalahanin na hindi magiging timbang ang lipunan kung tanging namumuno lang ang gumaganap sa tungkulin o tagasunod lamang ang gagawa ng nakaatang, bagkus ito pa ang magiging ugat ng kaguluhan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang tayong mga ilang katanungan. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ano ang susi sa pagkamit ng epektibong pamunuan? Inuulit ko, ano ang susi sa pagkamit ng epektibong pamumuno? Ang mga pagpipilian sa titik A, sikat sa lipunan. Sa titik B, disiplina sa sarili. Sa titik C, bagong mga kaibigan. At sa titik D, estado ng pamumuhay. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik B, disiplina sa sarili. Ikalawang bilang, bakit kailangang nakasusunod sa mga batas o alituntunin ang isang tagasunod? Bakit kailangang nakasusunod sa mga batas o alituntunin ang isang tagasunod? Ang mga pagpipilian sa titik A,
upang purihin. Sa titik B, upang maparangalan. Sa titik C, upang mapansin ng leader. At sa titik D, upang makamit ang kabutihang panlahat. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik D. Upang makamit ang tinatawag nating kabutihang panlahat. Dako na tayo sa ikatlong bilang. Paano maipakikita ng leader ang pagganap niya ng kanyang tungkulin? Paano maipakikita ng leader ang pagganap niya ng kanyang tungkulin? Sa titik A, madaling mapikon. Sa titik B, mahabang pasensya. Sa titik C, bingi sa hinaing ng kanyang nasasakupan. At sa titik D, gumagawa ng pasyang hindi nakasulat sa konstitusyon. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay titik B, may mahabang pasensya, magaling mga anak. Dako na tayo sa ika-4 na bilang. Ang mga sumusunod ay gampanin ng isang responsableng tagasunod, maliban sa isa. Ang mga sumusunod ay gampanin ng isang responsableng tagasunod, maliban sa isa. Sa titik A, sarado ang pag-iisip. Sa titik B, may respeto sa sarili at kapwa. Sa titik C, matapat sa salita at gawa. Sa titik D, nagsusumikap para mapaunlad ang kakayahan. Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik A. Dako na tayo sa ika-5 bilang. Sino-sino ang may tungkuling dapat gampanan sa lipunan? Sino-sino ang may tungkuling dapat gampanan sa lipunan? Ang mga pagpipilian sa titik A, tanging tagasunod lamang. Sa titik B, tanging namumuno lamang. Sa titik C, mga nasasakupan lamang. At sa titik D, namumuno at tagasunod. Ang tamang sagot para sa tanong na ito ay titik D, ang mga namumuno at tagasunod. Hindi maaaring iisa lang, hindi maaaring namumuno lamang o ang tagasunod. Kailangan nilang magkaisang dalawa. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Magandang araw at ingat kayong lahat. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Learners, and good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26,
simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, and also live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here in Herona Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher Bernadette Lakayanga Makadangdang, and I will be your teacher broadcaster for today. A blessed afternoon, TarlakHenyos, especially to all grade 8 learners. It is a great pleasure to see you again. How are you doing today? I hope you are doing well and in good health while learning with us. So join me for another exciting learning adventure in the world of science. Before anything else, I want you to prepare your self-learning modules in Science 8, printed compendium of notes, learning activity sheets, paper, and pen. Also, I want you to be in a comfortable place, free from distractions so that you can hear me loud and clear. Lastly, I am inviting you to actively participate in our session today. If you are watching through our FB Live, you can type your answers on the comment section. And for those who are listening to the radio and watching TV, you can write your answers on a piece of paper. If you have any questions or need clarification on our lesson for today, please send me a message at 0906-3821-600. Let me say it again. It's 0906-3821-600. And I will answer all your questions immediately following this session. Before we start with our new lesson for today, let's have a review of our previous lesson discussed to us by Sir Christian Aris Lansangan last week. I've prepared an activity for you to accomplish to see if you really understood our previous lesson. Are you ready? Do you have now with you your paper and pen? Very good. So let's get started. Here is the direction. Choose the letter of the correct answer. Write your answer in a piece of paper. Again, choose the letter of the correct answer. Write your answer in a piece of paper. And for those who are watching our FB Live, you may type your answers in the comment section. Number 1. Which near-Earth objects are found in the Kuiper Belt and Oort cloud? Again, which near-Earth objects are found in the Kuiper Belt and Oort cloud? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Again, which near-Earth objects are found in the Kuiper Belt and Oort cloud? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Write down your answer. If your answer is letter B, you got it right. Near-Earth objects that can be found in the Kuiper Belt and Oort cloud are comets. Good start, learners. Let's proceed with number 2. What are found in the circular or somewhat like donut-shaped region between Mars and Jupiter? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Again, what are found in the circular or somewhat like donut-shaped region between Mars and Jupiter? A. Asteroids. B. Comets. C. Meteors. Or letter D. Meteorites. Write down your answer. And the correct answer is letter A. You are correct. Asteroids are found in the circular or somewhat like donut-shaped region between Mars and Jupiter. And this region is called the asteroid belt. Excellent job, grade 8 learners. Let's move on to the last number. Number 3.
what do you call the fragments or debris that resulted from the collision of asteroids or comets? A. Meteors, B. Meteoroids, C. Meteorite, or letter D. Shooting star? Again, what do you call the fragments or debris that resulted from the collision of asteroids or comets? A. Meteors, B. Meteoroids, C. Meteorite, or letter D. Shooting star? Write down your answer. And the answer is letter B. Meteoroids are fragments or debris that resulted from the collision of asteroids and comets. Did you get all the correct answers? Excellent. Congratulations. Your performance demonstrates that you really understood our previous lesson. From the previous discussion, you have learned about comets, meteors, and asteroids. Comets, meteors, and asteroids are near-Earth objects that come in different sizes and compositions. A relatively higher amount of silicate content causes these celestial bodies to reflect light. Comets are cosmic snowballs of frozen gases and rock and gas that orbit the sun, while meteor is a streak of light in the sky caused by a meteoroid crashing through Earth's atmosphere. And for asteroids, these are rocky objects revolving around the sun that are too small to be called planets. I believe you are now ready for today's lesson. Do not forget these lessons, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. At this juncture, let us now begin with our lesson for today. In this session, we will cover the learning competency, which is predict the appearance of comets based on the recorded data and previous appearances. Specifically, at the end of this session, you are expected to A. Describe periodic or short period comets. B. Predict the appearance of comets using historical records. C. Recognize the importance of recording data accurately. Are you familiar with this comet? In fact, it is the most famous comet. Do you now have an idea of what its name is? Yes, this comet is Halley's Comet. Its last appearance based on recorded data was February 1986. Do you think this comet will also appear in the future, or will it not? What other comets have been observed and recorded their appearances? Let's find out the answers to these questions as we move on to our discussion. Comets are relatively small icy or rocky celestial bodies that orbit around the sun. As they approach the sun's powerful energy hits these rocky ice balls, causing the release of dust and gas and the formation of a comet's tail that can be seen with the naked eye or captured in astrophotos. There are comets that appear regularly. These are periodic comets. Periodic comets or short-period comets are comets with orbital periods of less than 200 years or that have been observed during more than a single perihelion passage. Their appearances can be predicted from historical records. Nowadays, short-period comets are generally divided into Jupiter family comets and Halley-type comets. Jupiter family comets are short-period comets that complete an orbit of the sun in less than 20 years. Their orbits are mainly influenced by the gravitational pull of gas giant Jupiter. Jupiter family comets are thought to orbit in the Kuiper belt, while Halley-type comets
have orbital periods of between 20 and 200 years, and they are thought to originate farther out in the Oort cloud. Let us now familiarize ourselves with some of the periodic comets. The most famous periodic comet is Halley's Comet. Halley's Comet appears every 75 to 76 years. Its most recent appearance was in February 1986, and its next appearance would be in mid-2061. Take note that the next appearance of a comet can be calculated by adding the year of its most recent appearance and its orbital period. Next, we have Comet Encke, another periodic comet, and was the first periodic comet observed after Halley's Comet. Comet Encke is known for its short orbital period of 3.3 years. Its first appearance was in 1786, and its last appearance was in June 2020. It would expect to appear again in October 2023. Another periodic comet is Comet Hale-Bopp. It was once hailed as the Great Comet of 1997, as it was observed from a record of 18 months on its last appearance. It was observed by Alan Hale and Thomas Bopp in 1995, and it is expected again to appear after 4,385 years. Comet Swift-Tuttle is also a periodic comet with a 133-year orbital period around the Sun. Its last appearance was in 1992, and it is expected to appear again in 2125. Were you amazed by the periodic comets shown? It's indeed fascinating to learn more about these comets. Now, it's your turn to do an activity. Let's see if you can predict the next appearance of some periodic comets. You will complete the table by predicting the next appearance of the given comets based on historical data. The table is divided into 3 columns. The names of the comets are listed in the first column. We have Comet Tempel 1, Comet Tempel Tuttle, and Comet Holmes. The comets' historical records are listed in the second column. It includes the date of their last appearance together with their orbital period. And in the third column, which is intended for your answer, that is your prediction for the next appearance of the given comets. I will give you 15 seconds to do this activity. Are you ready, young astronomers? Sounds great. Your time starts now. Okay, young astronomers, time is up. Let's now check your work. I hope you have correctly predicted the next appearance of these 3 comets. Here you go. Number 1, we have Comet Tempel 1. And based on recorded data, its last or previous appearance was in 2016, and it has an orbital period of 5.5 years. Thus, it is expected to appear again this year, and it will be in March 2022. Did you get it right? Excellent. For number 2, we have Comet Tempel Tuttle. Its last appearance was in the year 1998, and it completes its orbit around the Sun in every 33 years. So, based on the historical record, Comet Tempel Tuttle would appear in 2031.
Did you get it correctly? Very good. Lastly, we have Comet Holmes. Its previous or last appearance was in February 2021 and its orbital period is 7 years. Therefore, Comet Holmes is expected to appear again in the year 2028. Did you get all the correct answers? Great job, grade 8 learners. I believe you can now forecast the reappearance of comets based on their historical records. Did you notice how important it is to keep an accurate record of events and other vital data? In today's lesson, we learned that accurate historical records of comets, such as the dates of their previous appearances, are very important for predicting their reappearance in the future. Accurate data recording and keeping is significant not only in science, but also in other disciplines and even in our daily lives. This data will be used as the foundation for analysis. Now, let us wrap up our today's lesson and always remember the following important concepts. Periodic comets or short-period comets are comets with orbital periods of less than 200 years or that have been observed during more than a single perihelion passage. Thus, they can be observed regularly. Their appearances can be predicted from historical records. Periodic comets are generally divided into Jupiter family comets and Halley-type comets. Here are some of the popular periodic comets with the expected date of their reappearance. First in the list is the Halley's Comet. Its next appearance is in 2061. Next is Comet Encke. Its next appearance is in October 2023. Another is Comet Hale-Bopp. Its next appearance is after 4,385 years. Also, we have Comet Tempel-1. Its next appearance is this year, 2022. Next is Comet Holmes. Its next appearance is in 2028. And lastly, Comet Tempel-Tuttle. Its next appearance is in 2031. Thank you for taking the time to listen in our discussion. Grade 8 learners, our 25 minutes is about to end. Now, let me check if you understand our discussion today. I've prepared a 5-item quiz for you. Are you ready? Let's start. Identify the given statements whether true or false. Write true if the statement is correct and false if it is incorrect. Again, identify the given statements whether true or false. Write true if the statement is correct and false if it is incorrect. Number 1. Periodic comets are also known as short-period comets. Again, periodic comets are also known as short-period comets. Is it true or false? Write down your answer. And the answer is true. Periodic comets are also known as short-period comets. Moving to number 2. Periodic comets are comets with orbital periods of more than 200 years. Again, periodic comets are comets with orbital periods of more than 200 years. Is it true or false? Write down your answer. If your answer is false, you got it right.
periodic comets have orbital periods of less than 200 years? Let's proceed to number 3. The most famous periodic comet is Hale-Bopp, and it is expected to appear again in 2061. Again, the most famous periodic comet is Hale-Bopp, and it is expected to appear again in 2061. Is it true or false? Write down your answer. And the answer for number 3 is false. Great job! The most famous periodic comet, and it is expected to appear again in 2061, is the Halley's Comet. Moving to the next number. Number 4. Comet Encke is known for its short orbital period of 3.3 years. Again, for its short orbital period of 3.3 years. Is it true or false? Write down your answer. If you answered true, then you are correct. Moving to the last number. Number 5. Jupiter family comets are short period comets that complete an orbit of the Sun in less than 20 years. Again, Jupiter family comets are short period comets that complete an orbit of the Sun in less than 20 years. Is it true or false? Write down your answer. And the answer for number 5 is true. Excellent! Did you get all the correct answers? Great job, my dear grade 8 learners. Now, kindly write your assignment in preparation for our next discussion on Wednesday. Give 4 descriptions of meteor showers. Present your answer in a concept map as shown below. Again, give 4 descriptions of meteor showers. Present your answer in a concept map as shown below. That was a great learning experience with you, my dear grade 8 learners. I do hope that you learned and enjoyed our lesson for today. Please always tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, for your daily dose of school-home learning integration in the new normal education. Also, like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Thank you for listening. Once again, I am Teacher Bernadette Lakayanga Makadangdang, your science anchor teacher for today. I am leaving you this quotation by Brian Herbert. The capacity to learn is a gift. The ability to learn is a skill. The willingness to learn is a choice. Goodbye, everyone. We'll see you on Wednesday for our next session.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Before we start today's lesson, make sure that you are on a comfortable place and free from noise so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for mathematics, grade 8. Ready your self-learning modules, pen and paper with you, and let's have a wonderful day of writing proof, both direct and indirect. At the end of this lesson, you are expected to define proof, postulate, theorems, direct proof, and indirect proof. Determine the properties of equality and congruence that can be used as a basis for reasoning. And write proof, both direct and indirect. To start our discussion, let's define the following words: proof, postulate, theorem, direct proof, and indirect proof. Are you ready? Okay then, let's begin. Number 1, proof. A proof is a logical argument in which each statement is supported or justified by a given information, definition, axioms, postulates, theorems, and previously proven statements. Number 2, postulate. A postulate is a statement that is accepted without proof. Number 3, theorem. A theorem is a statement accepted after it is proven deductively. Number 4, direct proof. Direct proof is a way of showing the truth or falsehood of a given statement by a straightforward combination of established facts, usually axioms and theorems. Number 5, indirect proof. Indirect proof is a method of reasoning usually written in paragraph form. The opposite is assumed true until the assumption leads to contradiction. After we define the given words, I'm now going to explain
the different properties of equality and congruence which are used as basis for reasoning in writing proof. Are you ready? That is great. Let's start with the different properties of equality. Number 1, addition property of equality, or the APE. The APE states that for real numbers A, B, C, and D, if A is equal to B and C is equal to D, then A plus C is equal to B plus D. Number 2, subtraction property of equality, or the SPE. The SPE states that if A is equal to B and C is equal to D, then A minus C is equal to B minus D. Number 3, multiplication property of equality, or the MPE. The MPE states that if A is equal to B, and then AC is equal to BC. Number 4, division property of equality, or the DPE. The DPE states that if A is equal to B and C is not equal to 0, then A over C is equal to B over C. Number 5, substitution property of equality, which tells us if A is equal to B, then A may be replaced with B at any time. Number 6, distributive property, which states that A quantity B plus C is equal to AB plus AC. Number 7, reflexive property. Reflexive property means that A is equal to A, or anything is equal to itself. Number 8, symmetric property. Symmetric property states that if A is equal to B, then B is equal to A. Number 9, transitive property. This property of equality states that if A is equal to B and B is equal to C, then A is equal to C. Aside from the different properties of equality, we also have the 3 properties of congruence. These are the reflexive property, symmetric property, and transitive property. For you to understand more about this, let me give you some examples. For reflexive property, we have segment AB is congruent to segment AB, or angle A is congruent to angle A, which means an angle or segment is congruent to itself. Number 2, symmetric property. Example of this is if angle A is congruent to angle B, then angle B is congruent to angle A. Number 3, transitive property. Example of this is if angle A is congruent to angle B and angle B is congruent to angle C, then angle A is congruent to angle C. Now that you understand the different properties of equality and congruence, it is time for a simple activity. For the instruction, justify each statement by giving the property of equality or congruence used. You have 5 seconds to answer each item. Are you ready? Great. Let's start with item number 1. If Tx is equal to Bk, then Bk
is equal to Tx. Your 5 seconds starts now. The answer is symmetric property of congruence. Number 2. 8 quantity m plus n is equal to 8m plus 8n. 5 seconds starts now. You are correct. Distributive property was used in the given statement. Item number 3. If CT is equal to 12 and PR plus CT is equal to 20, then PR plus 12 is equal to 20. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is substitution property of equality. Item number 4. The measure of angle HIT is congruent to the measurement of angle HIT. That's right. This is an example of reflexive property of congruence. For the last item, if angle ILY is congruent to angle IMY, then angle IMY is congruent to angle ILY. Correct. That is an example of symmetric property of congruence. How many correct answers did you get? Did you get them all correctly? Congratulations! Now that you have mastered the different properties of equality and congruence, join me as we discover the different ways to write proofs. For today's session, I'm going to show you how we write proof in paragraph form, 2-column form, and flowchart form. Let's start with paragraph form. The paragraph form is one way of proof where you write a paragraph to explain why a conjecture for a given situation is true. Given, for example, angle LOE and angle EOV are complementary. Prove that segment LO is perpendicular to segment OV using paragraph form. To prove this in a paragraph form, we say that since angle LOE and angle EOV are complementary, then the measure of angle LOE plus the measure of angle EOV is equal to 90 degrees, by definition of complementary angles. Thus, the measure of angle LOE plus the measure of angle EOV is equal to the measurement of angle LOV by angle addition postulate. And the measure of angle LOV is equal to 90 degrees by transitive property. So, angle LOV is a right angle by definition of right angle. Therefore, segment LO is perpendicular to segment OV by definition of perpendicularity. After using paragraph form, let's now prove a given theorem using 2-column form. To do that, I want you to draw a table with 2 columns. In the first column, we're going to write the statement there and then the reason in the second column. I'm going to give you 10 seconds to do that. Are you done? Okay then. Let's now prove the measure of angle 1 is equal to the measurement of angle 3, given that the measurement of
angle SEP is equal to the measurement of angle TER using two-column form. For the first statement, the measurement of angle SEP is equal to the measurement of angle TER. The reason is given. Second statement, the measurement of angle SEP is equal to the measurement of angle 1 plus measurement of angle 2. And the reason is angle addition postulate. Next statement, the measurement of angle TER is equal to the measurement of angle 2 plus the measurement of angle 3. The reason is also angle addition postulate. Next statement is the measurement of angle 1 plus the measurement of angle 2 is equal to the measurement of angle 2 plus measurement of angle 3. The reason is substitution property. For the fifth statement, we have the measurement of angle 2 is equal to the measurement of angle 2 and the reason is reflexive property. Lastly, we can say that the measurement of angle 1 is equal to the measurement of angle 3 and our reason is subtraction property. And we are done. Congratulations! You already know how to write proof using two-column form. Now that we're done proving using two-column form, we can now proceed with our last topic for today. That is proving using flowchart form. The flowchart form is another way of writing a proof where series of statements are organized in a logical order using boxes and arrows. Each statement, together with its justification, is written in a box. Arrows are used to show how each statement leads to another. For example, we have two triangles, the triangle RAC and triangle REC. Also, given that segment RA is congruent to segment RE and segment CE is congruent to segment CA, let's prove angle E is congruent to angle A. I want you to bring out your notebook or paper and help me prove using flowchart form. Are you ready? Great! Listen carefully and follow my instruction. First, draw a box and write the first given statement together the reason inside the box. The statement is segment RA is congruent to segment RE and it is given. Second, draw another box and write the second statement including the reason. The second statement is segment CE is congruent to segment CA. And the reason for this is given. By looking at the given figure, we can conclude that segment RC is congruent to segment RC. And the reason is reflexive property of congruence. Next, draw a box containing the statement segment RC is congruent to segment RC with the reason as reflexive property of congruence. Looking at the three statements, we can observe that all the sides in the given triangles are congruent. That is why for the next step, you need to draw an arrow in each box, pointing to a new box. Inside this box, you will write what you have observed. That is, triangle RAC is congruent to triangle REC with the reason SSS congruence postulate. For this given statement, we can finally say that angle E is congruent to angle A
because corresponding angles of congruent triangles are congruent. So, for the last step, draw an arrow from the fourth box to another box. Inside this box, write what you have observed, and that is angle E is congruent to angle A. And the reason is that corresponding angles of congruent triangles are congruent. It's time for a simple activity. Let's prove directly the statement if 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8 using two-column form. Are you ready? Let's try it. Now, in the statement provided, we learned that the if clause is our P and the then clause is our Q. To prove this directly, we will assume that the statement P is true and use what we know about P to deduce that another Q is true. That is to show if P, then Q is true. For item number 1, if 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8. Our given is 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56, and we will prove x is equal to 8. To do this using two-column form, we're going to draw a table with 2 columns. In the first column, we're going to write the statement there and then the reason in the second column. I'm going to give you 10 seconds to do that. We are now ready to write proof directly. For the first statement, we have 2 quantity 3x plus 4 is equal to 56. And the reason is given. Next step is we're going to distribute 2 to 3x and 4. So, the next statement is 2 times 36, 2 times 3x plus 2 times 4 is equal to 56. And the reason is distributive property of equality. Next statement is 6x plus 8 is equal to 56. Since 2 times 3x is equal to 6x and 2 times 4 is equal to 8. Then, the reason is simplification. The next step is we are going to subtract 8 on both sides of the equation. So we have 6x plus 8 minus 8 is equal to 56 minus 8. And the reason is subtraction property of equality. By simplifying the statement, we have 6x is equal to 48. And the reason is simplification. The next statement is 6x divided by 6 is equal to 48 divided by 6. And the reason is division property of equality. Lastly, by simplifying, we have x is equal to 8. And the reason is simplification. Congratulations! We already proved the statement if 2 times 3x plus 4 is equal to 56, then x is equal to 8 is true. Item number 2. We're going to prove indirectly the statement if x is equal to 2, then 3x minus 4 is not equal to 8 using two-column form. To prove this indirectly, we will identify the statement we want to prove
assume temporarily that this statement is false by assuming that its opposite is true. Step number 2 is to reason logically until you reach a contradiction. Last step is to point out that the desired conclusion must be true because the contradiction proves the temporarily assumption false. For item number 2, we're going to prove 3x minus 4 is not equal to 8 given x is equal to 2. To start, we're going to write the opposite of the statement we are proving, and that is 3x minus 4 is equal to 8. And the reason is negation or indirect proof assumption. Next statement, we have 3x minus 4 plus 4 is equal to 8 plus 4. And the reason is addition property of equality. Next, we have 3x is equal to 12, and the reason is simplification. 1/3 times 3x is equal to 1/3 times 12 is the next statement because we multiply 1/3 on both sides of the equation, and the reason is multiplication property of equality. Lastly, we have x is equal to 4 by simplification. But x is equal to 4 contradicts the given statement that x is equal to 2. Since our assumption is false, therefore, 3x minus 4 is not equal to 8 is true. I hope you learned a lot today. Always remember, MATH, mistakes, allows thinking to happen. I am Sir Joshua Evaristo, your Mathematics 8 anchor teacher for today. Until next time, nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live
ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas namin dyan. Sumasa inyo muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, sa Converge Air Cable, Channel 100, sa Facebook page at sa YouTube channel. At ito rin ay sabayang na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir James Domingo, ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Filipino sa ikawalong baitang na nagmula sa Tarlac National High School at kasama ang sumulat ng script na si Ginang Natalie Jean Mien. Ako ay naririnig mula sa San Rafael, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast gamit ang Google Meet. Handog ang magandang kinabukasan gamit ang tinig ng kaalaman. Sa pagkamit ng magandang kapalaran, edukasyon ang maaasahan. Bawat aral ay alamin tungo sa kaunlaran na minimithi natin. Isang karangalan ang makasama ko kayo sa ating pag-aaral. Naway maging aktibo at nakakaaliw ang ating talakayan sa oras na ito. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang alan sa ating paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig at napapanood ang ating live broadcast. Ikalawa, mas maiging may laman ang tiyan dahil mas magiging alerto at madali ninyong maintindihan o maunawa ng ating leksyon. Ikatlo, ihanda ang inyong kaisipan at mga kakailanganing gamit para sa talakayan sa oras na ito tulad ng notebook, ballpen, at ang inyong self-learning activity sheet sa Filipino Aid. Mga kapantas, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may katanungan kayo, ay maaari niyong isend ang mga ito sa numerong 0950-300-1931. Uulitin ko mga kapantas, 0950-300-1931. At aking sisikaping masagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito ng offline. Upang lubos nating maunawaan ang naging talakayan natin sa oras na ito, atin munang balikan ang naging talakayan natin noong isang araw na tinalakay ni Ginoong Orly S. Alejo. Tungkol sa nabibigyang kahulugan ng tula at nabibigyang interpretasyon ang tulang napakinggan. Ngunit mga kapantas, maaari mo bang ibigay ang kahulugan ng tula? Ano kaya ang kahulugan ng tula? Batay sa naging talakayan.
Napakahusay ng inyong kasagutan dahil ang tula, ito ay isang akdang pampanitikan naglalarawan ng mga buhay, hinango sa guni-guni, pinararating sa ating damdamin ng mensahe. Ito ba ay nakakatuwa, nakalulungkot, o nakakagalak? At ipinahahayag sa pananalitang may angking aliw-iw. Ito ay naiiba sa ibang sangay ng panitikan sapagkat ito ay nangangailangan ng masusing pagpili ng mga salita, pagbilang ng pantig, at paggamit ng makatugmang salita upang madama ang isang damdamin o kaisipang nais at pahayag ng isang manunulat o ng isang makata. Mga kabantas, maaari ka pang makapagbigay ng iba pang kahulugan ng tula para sa iyo? Sige nga, tingnan nga natin kung makapagbibigay kayo. Maaari nyo i-comment sa ating comment section kung may naaalala pa kayo tungkol sa kahulugan pa ng ibang tula. Pero ito, ang tula ay isang anyo ng sining sa panitikan na naglalayong maipahayagan damdamin sa malayang pagsusulat o ng isang makata. Ngayon mga kapantas, magbigay nga kayo ng isang halimbawa ng tula. Yan, tingnan natin ang aking halimbawa. Pandemya ni Tricia Pereira mula sa proudpinoy.ph. Tingnan natin, sabay niyo ako sa pagbasa mga kapantas ha. Ang mundo natin dati ating malayang ginagalawan ay tila naging isang baghari na walang kulay. Ang dating masaya at makulay na mundo ay unti-unting nagbago dahil sa virus na ito. Sa bawat pagpatak ng pawis, dama mo ang bigat na pasanin. Ang dating mga ngiting mababanaag sa mga mukha, nakatago na dahil sa mga maskarang suot mo. So ang ganda, di ba? Ang ganda ng pagkakasulat ni Tricia sa kanyang tulang pinamagatang Pandemya. Mga kapantas, palakpakan nyo ang inyong mga sarili dahil sa iyong pagnanais na matuto sa Araling Pilipino. Yan mga kapantas. Ngayon, natitiyak kong handang-handa ka na para sa ating bagong aralin. Kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating pagsusulit mamaya, mga kapantas, hinihikayat ko kayong makinig ng mabuti sa ating talakayan. Ulitin ko mga kapantas, kung gusto nyong makakuha ng mataas na score, makinig tayong mabuti sa ating talakayan, na ang talakayan natin sa oras na ito ay nakabatay sa Most Essential Learning Competencies na naihahambing ang anyo at mga elemento ng tulang binasa sa iba pang anyo ng tula. Ulitin ko, naihahambing ang anyo at mga elemento ng tulang binasa sa iba pang anyo ng tula. Ngayon, tingnan natin at makinig kayong mabuti sa isang halimbawa at tutukoy natin ang bahagi ng tula na pinamagatang Ang Guryon ni Ildefonso Santos. Makapantas, sabay niyo kung basahin natin ang tulang ito. Tanggapin mo, anak, itong munting guryon na yari sa patpat at papel de hapon. Magandang laruang pula, puti, asul na may pangalan mong sa gitna naroon. Ang hiling ko lamang bago paliparin, ang guryong mong ito ay pakatimbangin. Ang solot pauloy sukating magaling nang hindi mag-ikit o kaya'y magkiling. Saka pag umihip ang hangin, ilabas at sa papawiri bayaang lumipad. Datapwat ang pisi, tibayan mo anak at baka lagutin ng hanging malakas. Ngayon mga kapantas, alam ko naman, sinabayan niyo ako sa pagbasa ng ating tulang pinamagatang Ang Guryon ni Ildefonso Santos. Ngayon mga kapantas, tukuyin natin ano nga ba ang mga bahagi ng isang tula. Tingnan natin, ito ay binubuo ng taludtod. Ano nga ba ang kahulugan ng taludtod? At ano nga ba ang kahulugan ng sakno? Mapapansin natin sa unang taludtod, mayroon tayo dito. Ang unang saknong natin ay binubuo ng 4 na taludtod. So kapag pinagsama-sama ang mga taludtod, ito ay tinatawag na nating saknong. So makikita natin naman dito sa kabuuan ng tula ni Ildefonso Santos na pinamagatang Ang Guryon, makikita natin sa tulang ito na binubuo ng iba't ibang saknong. Ngayon mga kapantas, atin nang sagutin. Alam ko naman na may naaalala niyo pa talaga ang nakaraang talakayan natin
noong nakaraang araw. Ngayon, para sa ating panuto, piliin ang letra ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa mga nasa Facebook Live ay maaaring nyo i-type sa ating comment section ang inyong mga kasagutan. Ang mga nasa radyo naman, yan, sa mga nakikinig sa ating radyo, ay maaari niyong isulat sa isang malinis na papel at ibigay sa inyong guro sa Philippine 8. Alam ko, handang-handa na kayo mga kapantas para sa ating unang bilang. Sa tulang ang guryon, saan gawa o yari ang nasabing munting guryon? A. Plastic at diaryo. Letrang B. Patpat at papel de hapon. Letrang C. Kahoy at magasin. Letrang D. Plastic at papel de hapon. Yan, pili-pili na mga kapantas. Maaari niyong i-type ang inyong kasagutan sa ating comment section. Para sa ikalawang bilang, batay sa tulang napakinggan, ano ang nais ipahiwatig o ipabatid ng ama sa anak? Para sa letrang A, pagpapabaya at makasarili. Mga kapantas. Para sa letrang B, paggabay at pagpapaalala. Para sa letrang C, pagkukunwari at mapagmataas. Ano mga kapantas? Para sa letrang D, wala sa nabanggit. Yan, pili-pili na mga kapantas. Para sa ikatlong bilang, ito ay linya na binubuo ng mga salitang nagbibigay kaisipan sa isang tula. A. Pangungusap. B. Talata. C. Saknong. Letrang D. Taludtod. Para sa ikaapat na bilang, ito ay isang grupo sa loob ng isang tula na may dalawa o maraming linya. Ano kaya itong mga kapantas? A. Letrang A. Taludtod. Letrang B. Saknong. Letrang C. Pangungusap. Letrang D. Talata. Pili-pili na mga kapantas. Yan. Ngayon ay natitiyak ko na may kasagutan ng ating mga kapantas mula sa ating inihandang pagsusulit. Atin ang alamin kung ilang puntos ang inyong nakuha. Yan, tingnan na natin. Para sa unang bilang, letrang B, patpat at papel de hapon. Para sa ikalawang bilang, may letrang B, paggabay at pagpapala. So napakahalaga ng paggabay at pagpapala ng ating mga magulang. Letrang D, taludtod at tuling bilang, 4, letrang B, saknong. Yan. Pinapalakpakan kita kapantas. Yan. Dahil patuloy ka pa rin nakikinig sa ating talakayan ngayong oras na ito. Nandiyan mahusay ang iyong naging pagtugon sa ating mga katanungan. Alam niyo ba na ang tula ay may anyo? Ano-ano kaya ang mga anyo ng isang tula? Una, meron tayong traditional na anyo. Ito ang katutubong kayarian ng tulang Pilipino. Binubuo ito ng mga taludtod na may sukat at tugma. Ito yung mga tinatawag nating traditional o makalumang paraan ng pagsulat ng mga tula. Meron naman tayong kalawa, malayang taludturan. Ito ay walang sinusunod na sukat at tugma. Ito ay tinatawag na free verse sa Ingles. Kung mapapakinggan natin ang mga ilan sa mga spoken word poetry natin, yan, di ba? Ang gandang pakinggan gamit ang malayang taludturan. Sa ikatong bilang naman, may sukat na walang tugma. Tulang may tiyak na bilang ang pantig, ngunit hindi magkasing tunog o hindi magkatugma ang huling pantig. At pang-apat naman, may tugma na walang sukat. Tulang walang tiyak na bilang ang mga pantig sa bawat taludtod, ngunit magkasing tunog o magkakatugma ang huling mga pantig. Diba? Yan, nabigyan na natin. Ngayon tatalakay na natin ang iba't ibang anyo ng tula na kung saan ay nauri natin to, ang mga ito batay sa pagkakasulat ng isang makata. Tayo na may dumako sa elemento ng tula. Alam ko handang-handa na kayo para sa ating elemento ng tula. Tulad ng maikling kwento, tulad ng nobela, tulad ng parabola, pabula, ang mga yan ay may mga elemento. Katulad din ito ng tula. Ito ay bahagi o sangkap para masabi natin na ito ay isang tula. So ano-ano kaya ang mga elementong ito mga kapantas? Para sa unang elemento, meron tayong tinatawag na
sukat. Ito ang bilang ng mga pantig sa bawat taludtod ng isang saknong. Karaniwang bilang ng pantig mga kapantas sa isang tula ay 12, 16, at 18. Yan. So meron naman tayong tinatawag na sukat. Meron tayong tinatawag na tugma. Ito ay ang pagkakaroon ng pare-parehong tunog sa dulo ng panghuling salita ng taludtod. Yan. So meron tayong isang mahalagang elemento ang nagbibigay ng higit na rikit o ganda sa isang tulang may sukat at tugma ay ang pagkakaroon ng magkakapareho o magkakasing tunog na dulong pantig na tinatawag nating tugmaan o tugma. Meron itong dalawang uri, tugmang di ganap at tugmang ganap. So tayo naman ay dumako sa talinhaga. Ano naman ang talinhaga? Ito ay sadyang paglayo sa paggamit ng karaniwang salita upang maging kaakit-akit at mabisa ang iyong pagpapahayag. Dito na papasok yung mga pampanitikan, dito na papasok yung mga tayutay upang mas maging maganda ang paraan ng pagkakasulat natin ng mga tula. So hindi tayo gagamit ng mga karaniwang mga salita, bagkus gumagamit tayo ng mas malalim na mga salita upang matasa, upang matiyak natin at upang masuri natin kung paano tignan ng mga bumabasa ng tula ang isang tula. Ngayon, nasa pang-apat na tayo ang tinatawag nating larawang diwa. Ito ay mga salitang binabanggit sa tula na nag-iiwan ng malinaw at tiyak na larawan sa isipan ng mga mambabasa. At ang panglima, simbolismo. Ito ang mga salita sa tula na may kahulugan na mapanuring isipan ng isang mambabasa. Sa tulong ng simbolismo, dahil nga hindi lantaran ang pagbibigay pakahulugan sa mga bagay-bagay, gumagamit tayo ng simbolismo para itago ang nais ibabatid at sa ganitong kaparaanan ay nagagamit ng mga mambabasa ang kanilang mapanuring pag-iisip sa mga akdang pampanitikan. Ngayon, dadako na tayo sa kariktan. Ito ang kabuwang sining ng isang tula. Ito yung estilo. Yan. Tinatawag nating estilo ng isang manunulat o ng isang makata. Sabi nga natin, merong mga sumusulat na tradisyonal. Meron namang sumusulat na may sukat at may tugma. So iba-ibang estilo ng mga manunulat ng isang tula. So ngayon, tunay nga na napakahalaga ng mga elemento ng tula sapagkat dahil dito masusukat ang haba, ang ganda, ang estilo at mensaheng nais ipabatid ng isang makata at kaayusan ng isang tula. Ito ang magiging basihan ng kalalabasan ng mabubuong tula. Alam kong handang-handa na kayo para sa ating maikling pagsusulit. Atin nang simulan para sa ating panuto, tukuyin kung anong anyo o elemento ng tula ang binanggit o binabanggit sa bawat bilang. Isulat ang letra ng tamang sagot. Para sa mga nasa Facebook Live muli ay maaari ninyong i-type sa ating comment section ang inyong mga kasagutan. Samantalang mga nasa radyo naman ay maaaring isulat sa isang malinis na papel at ibigay sa inyong guro sa Philippine 8. Para sa unang bilang, ito ang bilang ng mga pantig sa bawat taludtod ng saknong. A. Letrang A, tugma. Letrang B, talinhaga. Letrang C, sukat. Letrang D, simbolismo. Para sa ikalawang bilang, ito ay sadyang paglayo sa paggamit ng karaniwang salita upang maging kaakit-akit at mabisa ang pagpapahayag. A. Letrang A, tugma. Letrang B, talinhaga. Letrang C, sukat. Letrang D, simbolismo. Para sa ikatlong bilang, ito ay ang pagkakaroon ng pare-parehong tunog sa dulo ng panghuling salita ng taludtod. A. Tugma. B. Talinhaga. C. Sukat. D. Simbolismo. Para sa ikapat na bilang, ito ang kabuang sining ng tula. A. Larawang diwa. B. Tugma. C. Simbolismo. D. Kariktan.
Para sa ikalimang bilang, ito ay mga salitang binabanggit sa tula na nagiiwan ng malinaw at tiyak na larawan sa isipan ng mambabasa. Letrang A, kariktan. Letrang B, larawang diwa. Letrang C, simbolismo. Letrang D, talinghaga. Para sa ika-6 na bilang, ito ang mga salita sa tula na may kahulugan sa mapanuring isipan ng mambabasa. Letrang A, simbolismo. Letrang B, larawang diwa. Letrang C, talinghaga. Letrang D, kariktan. Para sa ika-7 bilang, ito ay tulang may tiyak na bilang ang pantig, ngunit hindi magkasing tunog o hindi magkatugma ang huling pantig. Letrang A, tradisyonal. Letrang B, may sukat na walang tugma. Letrang C, may tugma na walang sukat. Letrang D, malayang taludturan. Para sa ika-8 bilang, ito ay tulang walang sinusunod na sukat at tugma. Letrang A, tradisyonal. Letrang B, may sukat na walang tugma. Letrang C, may tugma na walang sukat. Letrang D, malayang taludturan. Para sa ika-9 na bilang, ito ang katutubong kayarian ng tulang Filipino. Binubuo ito ng mga taludtod na may tugma't sukat. Letrang A, tradisyonal. Letrang B, may sukat na walang tugma. Letrang C, may tugma na walang sukat. Letrang D, malayang taludturan. Para sa huling bilang, ito ang tulang walang tiyak na bilang. Ang mga pantig sa bawat taludtod, ngunit magkasing tunog o magkatugma ang huling pantig. Letrang A, tradisyonal. Letrang B, may sukat na walang tugma. Letrang C, may tugma na walang sukat. Letrang D, malayang taludturan. Ngayon ay natitiyak kong may kasagutan ng ating mga kapantas dyan mula sa aking inahandang pagsusulit. Atin nang alamin kung ilang puntos ang inyong nakuha. Tingnan nga natin mga kapantas. Para sa unang bilang, letrang C, sukat. Para sa ikalawang bilang, letrang B, talinghaga. Para sa ikatlong bilang, letrang A, tugma. Para sa ika-4 na bilang, letrang D, kariktan. Para sa ika-5 bilang, letrang B, larawang diwa. Para sa ika-6 na bilang, letrang A, simbolismo. Para sa ika-7 bilang, may sukat na walang tugma, letrang B. Para sa ika-8 bilang, letrang D, malayang taludturan. Para sa ika-9 na bilang, letrang A, tradisyonal. At sa huling bilang natin mga kapantas, may tugma na walang sukat, letrang C. Binabati kita at pinapalakpakan ko ang iyong sarili dahil patuloy kang nagpupursige upang maiangat ang iyong kaalaman sa asignaturang Pilipino. Laging tandaan mga kapantas, iba at angat ang may tamang kaalaman. Ngayon alam kong handang-handa ka na para sa ating pagsasanay. Panuto, paghambingin ang mga tulang sandalangin at angguryon. Una ng talahanayan at tangkop na tala o kasagutan. Ito ang ating talahanayan na inyong sasagutan. Sandalangin at angguryon. Paksa o tema, sukat, uri ng anyo ng tula, mga halimbawa ng larawang diwa, mga halimbawa ng simbolismo. Yan. Habang ako ay nagbabasa ng tula ay maaari nyo nasagutan ang mga katanungan, mga kapantas. Sandalangin, heaven, mulang ikosa mo ako sa pagkaklase ba? Pero nang mag-disappear ka, nagkawatak-watak lahat, kasalanan ko. Sinira ng pagwawala ko ang pagtitiwala mo, pati ng barkada, kaya sising alipin ako. Ang laki ng naging kapalit sa binaliwala kong pakikisama mo. Nasuga pa lalo ang buhay ko, nasira pati ulo ko. Sa kamalasan, sa problema, naging demonyo ako. Kaaway ng lahat, ng bahay, ng gobyerno, ng simbahan, ayoko na. Hindi na kaya ng aking konsensya. Ang hirap parang wala ka. Sorry among patawad. Tingnan naman natin ang tulang angguryon ni Ildefonso Santos para maihambing natin silang dalawa.
Tanggapin mo anak itong munting guryon na yari sa patpat at papel de hapon. Magandang laruang pula, puti, asul na may pangalan mong sa gitna naroon. Ang hiling ko lamang bago paliparin ang guryon mong ito'y pakatimbangin. Ang solot pa ulo'y sukating magaling nang hindi mag-ikit o kaya'y magkiling. Sa kapag umiip ang hangin, ilabas at sa papabari, baya ang lumipad. Tatapwat ang PC, tibayan mo anak at baka lagutin ng hangin malakas. Ngayon mga kapantas, maaari na natin sagutin. Alam ko na sagot na ninyo ang ating talahan na yan. Tingnan natin kung naging tama ba ang inyong mga kasagutan. Yan, sandalangin, pagsisi at pagbabalik loob sa Panginoon na may paksa o tema, pagsunod sa payo ng magulang para sa ikabubuti sa hinaharap. Iba-iba ang bilang kung papantagin ang mga salita sa bawat taludtod sa saknong when it comes to sukat. 12 ang sukat nito. Sa uri at anyo ng tula, meron tayong malayang taluturan at traditional naman sa angguryon. Ang mga halimbawa ng larawang diwa, binaliwala, kamalasan, sa angguryon naman, papawiring hiling. Mga halimbawa ng simbolismo, meron tayong nasugapa, among, sa sandalangin, at ang guryon na may laguting magkiling. Yan mga kapantas, nakita na natin at natukoy na natin ang mga dapat ibigay natin sa mga elemento at bahagi ng isang tula. Binabati kita at pinapalakpan kapantas dahil isang mabuting katangian ng isang mabuting mag-aaral ang laging tumutugon sa mga dapat nating maisagawa. Ngayon mga kapantas, ano kaya ang mensaheng nais ipabatid sa atin ng sandalangin? Yan. Huwag makalimot sa Diyos na tanging lumikha. Lagi dapat tayong bumalik sa ating Panginoon. Yan. Lagi dapat tayong magdasal at humingi ng gabay. Para naman sa mensahe ng angguryon, katulad ng isang guryon, tayo rin dapat ay magpatuloy sa paglipad patungo sa ating mga pangarap. Hindi dapat tayo sumuko kung may mga unos man tayong kakaharapin, bagkus dapat nating tatanggaan ang ating loob at magpatuloy sa buhay. Lagi nating isipin o tandaan, sa anumang pagkakataon na pangyayari sa ating buhay ay para rin isang tula na may elemento na sumisimbolo sa ating pagkatao at kung minsan ay matalinghaga na nagpapahanga sa mga tao. Kung minsan ito'y walang sukat o kaya na maitugma, pero ito'y nagbibigay ng karektahan sa ating pagkatao at sa mundo. Para sa ating takdang aralin, gumawa ng sariling tula at hiyambing ito sa iba pang tula. Kahit anong anyo ng tula ang nais ninyo, pwede nating gawin. At dyan nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Yan, inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Sir James Domingo, ang inyong guro sa Pilipino, kasama ang sumulat ng script na si Ginang Natalie Jimien. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang Ginang Margie M. Ringon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na ipahahayag ang pagsang-ayon o pagtutol sa isang umiiral na batas batay sa pagtugon nito sa kabutihang panlahat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Mag-alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magsimula sa pagpapatuloy ng ating paksa, ay magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-aral sa nakaraang paksa na ating pinag-aralan. Sa ating nakaraang talakayan, ating napag-aralan ang mga batayang konsepto na nakapaloob sa likas na batas moral. Mula sa ating naging talakayan, binigyan linaw sa inyo na ang pag-iisip na ang paggawa sa tingin ng tao ay mabuti ay natural sa kanya. Ibig sabihin nito,
Mula pa na ang tao ay ipanganak, siya ay naaakit na sa paggawa at pag-iisip ng mabuti. Ito ay mas napagtitibay sa pamamagitan ng mga impluensya sa kanyang paligid gaya ng kanyang mga magulang, kaibigan, at mga nakatatanda sa kanya. Inyo ding nalaman na magkaiba ang prinsipyo ng paggawa ng mabuti at ang paggawa ng tama. Batay sa ating pag-aaral, maaaring ang isang bagay na naiisip ng tao ay para sa ikabubuti niya, subalit hindi naman tama ang pamamaraan ng pagsasagawa. Nangangahulugan ito na kailangan hindi lamang mabuti ang naiisip ng isang tao para gawin niya ang isang bagay, subalit kailangan tama rin ang pamamaraan upang ito ay mabigyang katuparan. Bilang panghuli, ating iniugnay ang pagiging mabuti at tama ng isang kilos ng tao sa ating pinakapaksa na likas na batas moral. Kung pag-uugnayin natin ang dalawang konsepto, ang mabuti ay tumutukoy sa kalikasan ng tao sa pag-alam ng bagay na may magandang may dudulot sa kanyang buhay. At ang tama ay tumutukoy sa kilos na isinasagawa ng tao upang bigyan ito ng katuparan. Ibinigay na halimbawa ng isang bagay na mabuti at tama ay ang pag-iingat sa buhay ng tao na siyang pinakadiwa ng likas na batas moral. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang mga konsepto sa ating aralin ngayong umaga or ngayong hapon na to ay inyong mababasa sa inyong self-learning module ng ESP9 para sa ikalawang markahan. At kung may learning material naman kayo na ESP9 ay maaari ninyo itong buksan sa pahina 70 to 74 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon ay atin ang simulan ang ating aralin. Sa ating gagawing pag-aaral sa araw na ito, ang ating pinapaksa ay ang pagsusuri sa mga batas na umiiral kung ito ay tumutugon sa kabutihang panlahat at likas na batas moral. Sa ating nakaraang talakayan, ipinaliwanag sa inyo na mahirap humanap ng batas ng parehong mabuti at tama sa prinsipyo ng lahat ng tao. Ito ay dahil sa pagkakaroon ng magkakaibang kultura, paniniwala, uri ng pamumuhay at lahi ng tao na nagiging dahilan kung bakit hindi rin pantay-pantay ang pagtanggap ng kung ano ang tama at mabuti kapag pinag-uusapan ng isang issue. Subalit mayroong isang issue na sinasang-ayunan ng lahat ng tao na parehong mabuti at tama. Ito ay ang pangangalaga sa buhay ng tao. Ano man ang uri ng tao, saan mang lugar, ang pagpapahalaga sa buhay at dignidad ng tao, ang pagiging makatao at pagpapakatao ay parehong mabuti at tama. Kaya ito ang naging sentro o focus ng likas na batas moral, ang pagtukoy at paggawa ng mga batas na mangangalaga at magpoprotekta sa buhay ng lahat upang maisulong
kabutihang panlahat. Dito nakaangkla ang pandaigdig na pagpapahayag ng mga karapatan ng tao o ang Universal Declaration of Human Rights ng mga nagkakaisang bansa o ng United Nations. Hindi ito nilikha o inimbento o pinagsang-ayunan lamang ng mga bansa dahil magandang pakinggan na kunwari may dignidad ng tao. Talagang nakikita nila mula sa iba't ibang mukha ng mga tao sa iba't ibang sulok ng mundo na mahalagang ingatan ang dangal ng tao. Matinding kinokondena ng pahayag ang anumang uri ng paniniil at paglalapastangan sa tao. Naniniwala silang ang pagunlad ng isang bansa at ng mundo ay magmumula sa pagkilala sa pantay na mga karapatan. Ang pagbibigay ng kalayaang isakatuparan, ang mga pagnanais nila ang siyang makapagpapatibay sa mithing ito ng kaunlaran at kapayapaan. Okay, so nasa slide 11 na tayo. Ang pandaigdig na pagpapahayag ng mga karapatan ng tao ay isang makasaysayang dokumento na pinagtibay ng pangkalahatang kapulungan ng mga nagkakaisang bansa noong ika-10 ng Disyembre 1948 bilang Resolution 217 sa Paris, France. Binubuo ang pahayag ng 30 artikulo na nagpapatibay ng mga karapatan ng individual na pinainam sa mga kasunod na pandaigdigang kasunduan, ekonomikong paglilipat, instrumento ng panrehiyong karapatang pantao, pambansang saligang batas, at iba pang mga batas. Ang pahayag ang naging unang hakbang sa proseso ng pagbubuo ng pandaigdigang panukalang batas ng karapatang pantao na nakumpleto noong 1966 at nagkabisa noong 1976. Dahil sa pagkalikha ng pandaigdig na pagpapahayag ng mga karapatan ng tao, ang bawat estado at bansa rin ay nagsisikap iangkop sa kani-kanilang mga kultura ang pagkilala sa karapatang pantao. Ipinapahayag nila sa kanilang konstitusyon ang mga karapatan ng bawat mamamayan at ang paggarantiya ng estado na bigyang proteksyon ang mga karapatang ito. Ang mga batas naman na nililikha ng pamahalaan ay mga mekanismo at pamamaraan upang isakongkreto ang universal at pangkalahatang pagpapahalaga sa tao. Kaya may batas laban sa pananakit at pang-aabuso sa mga bata dahil tao ang mga bata. Kaya may batas na magbibigay ng budget sa edukasyon dahil kailangang mahubog ang pag-iisip at karakter ng mga tao. Kaya may batas na magtatalaga ng pinuno ng bayan sa eleksyon dahil mahalaga ang boses ng lahat ng tao sa pagpapatakbo ng kolektibong kasaysayan. Ang lahat ng batas
ay para sa tao, hindi ang kabaligtaran nito. Sa ating nakaraang mga talakayan, inisa-isa sa inyo ang ilan sa mga batas na umiiral sa ating bansa na may kaugnayan sa pangangalaga sa karapatan at dignidad ng tao upang maisulong ang kabutihang panlahat. So una, nandito na po tayo sa Republic Act 9262 o ang Violence Against Women and Children Act. Ang batas na ito ay nagpoprotekta sa mga kababaihan at kabataan sa anumang uri ng pang-aabuso o pananakit mula sa ibang tao. Okay, so pangalawa na po tayo. Ang Anti-Trafficking in Person Act o Republic Act 9208. Ang batas na ito ay naglalayong proteksyonan ang mga karapatan ng tao na nalalabag sa mga gawain ng ibang tao gaya ng pagbibenta sa kanila sa ibang bansa na kung saan sila ay naaabuso sa pilitang pinagtatrabaho at sinasaktan. Okay, so kanina ay binanggit natin yung una, no? Sana tumimo sa inyong kaisipan yun mga anak ha. Tapos yung pangalawa, then yung pangatlo na tayo, ang batas ay ang Republic Act number 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Discrimination, and Exploitation na naglalayong protektahan ang karapatan ng mga kabataan sa komunidad at alisin ang diskriminasyon na dulot ng pagkakaiba-iba ng lahi at kultura. At ang panghuli sa mga halimbawa ng batas na nagsusulong ng karapatan ng tao ay ang Cybercrime Law o Republic Act 10175. Ang batas na ito ay may layuning pangalagaan ang karapatan ng isang individual sa pang-aabuso gamit ang internet at iba pang apps sa computer at cellphone. Ang mga nabanggit na batas ay ginawa sa ating bansa upang pangalagaan ang buhay ng bawat mamamayan at itaguyod ang karapatang pantao. Sa pag-iral at pagpapatupad ng mga batas na ito, na ipakikita ang pagsisikap ng ating bansa na isulong ang kabutihang panlahat. Subalit, sa kabila ng lahat ng pagsisikap ng isang bansa na isulong ang karapatang pantao, nagtagumpay na ba ang mga bansa na tupdin ang pagpapahalagang ito? Isang proseso ang pagtupad sa mabuti. Hindi laging tama. Madalas pa nga ay nagkukulang ang mga estado sa pagtalima sa tawag ng mabuti. Dala na rin ito ng napakaraming mga tinig at mukha na kailangan lahat pakinggan at tingnan. Hindi perpekto ang mga batas. Subalit, muli, babalik tayo sa definisyon ng mabuti. Sapat na ang laging pagtingin sa kabutihan at ang pagsisikap na matupad ito. Kung ang buhay sana ay tulad ng cellphone na may kasamang instruction manual, madali na sana ang lahat. Kung ang katawan ay may instruction manual,
madali na sana sa doktor ang makatiyak sa gamot, nutrisyon, at pag-aalagang mabisa sa lahat. Sa kasamaang palad, walang instruction manual ang tao at ang mundo. Ang likas na batas moral ay hindi instruction manual. Hindi ito isang malinaw na utos kung ano ang gagawin ng tao sa iba't ibang pagkakataon. Gabay lamang ito upang makita ang halaga ng tao. Ang konstitusyon at mga batas ay hindi instruction manual din. Tandaan nyo, naisatitik na mga ito ang unang makatutulong sa pagpapayabong ng tao. Gabay din lamang na natututunan sa karanasan ng mga tao sa pagdaan ng panahon. Malayo sa pagiging absolutong batas para sa pag-unlad at kaayusan ng lipunan. Matutupad ba natin ang likas na batas moral sa ating bayan? Isang simpleng sagot. Habang may nakatingin sa mabuti, nagtataka, nagtatanong, tiyak na hahakbang tayo papalapit sa mabuti. Ano ang pinakaunang hakbang? Gaya ng sinumpwaang tungkulin ng mga doktor, first, do no harm. Ilang paglahat sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahalagang punto na kailangan ninyong matandaan. Una, ang pandaigdig na pagpapahayag ng mga karapatan ng tao ay isang deklarasyon ng mga bansa na naglalayong isulong at itaguyod ang kabutihang panlahat sa pamamagitan ng paggawa ng mga batas na nag-iingat sa buhay ng tao. Ito ay nakaangkas sa konsepto ng likas na batas moral. Pangalawa, ang ating bansa ay lumikha ng mga batas na naglalayong protektahan ang karapatan at dignidad ng tao. Ang mga batas na ito ay nagpapakita ng pagsusulong ng kabutihang panlahat para sa lahat ng mamamayan. At pangatlo, bagamat hindi perpekto ang pagpapatupad ng mga batas na naglalayong protektahan ang mga karapatang pantao, itong pagsisikap ng mga bansa na lumikha ng nasabing mga batas ay patunay na mabuti at tama ang kanilang hangarin at kilos sa pagtataguyod ng kabutihang panlahat. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako'y masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin. Ngayong araw, higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagot ang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali. Okay, handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa unang sitwasyon, nakita ng iyong ina ang kapitbahay na sinasaktan ng kanyang mga anak. Agad niyang tinawagan ng mga otoridad upang ipagbigay alam ang nangyayari. Sa huli, inaresto ng mga pulis ang inyong kapitbahay. Sinampahan ito ng paglapag sa RA 9262 o Violence Against Women and Children. Naaayon ba ang naging aksyon ng mga pulis? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Okay, tama ang sagot natin sa number 1. Ikalawang sitwasyon, maraming mga kabataan ang nahuhumaling sa paggamit ng social media tulad ng Facebook, Twitter at Instagram.
may mga pagkakataon na sila ay naaabuso dahil sa nagiging biktima ng identity theft na kung saan kadalasan ay nagiging sanhi ng pagkasira ng kanilang dignidad. Ito ang dahilan ng paggawa ng batas na Cybercrime Law o RA 10175. Ang batas na ito ay isa sa mga batas na nagtataguyod ng karapatang pantao. Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay magaling. Okay, so para sa ikatlong sitwasyon, sa palengke nakita mo ang isang tindera na nandadaya ng timbangan upang makapangloko ng mga mamimili. Kinausap mo at tinanong kung bakit niya iyon ginawa. Ang sabi niya dahil sa pandemya ay matumal ang benta, kaya para makabawi sa benta ay iyon ang naisip niyang paraan. Ang ginawa ng tindera ay nagpapakita ng pagtataguyod ng kabutihang panlahat. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay mahusay. Mali po ang ating kasagutan. Ika-apat na sitwasyon. Bago ka pumasok sa simbahan ay nakita mo ang isang matandang babae na nakasaklay na nagtitinda ng mga kakanin at sampagita kahit siya ay nahihirapan. Naawa ka sa kanya at pinicturan mo siya. Pag-uwi mo sa bahay ay pinost mo sa social media ang kanyang mga larawan na walang pahintulot mula sa matanda. Ang iyong ginawa ay nagpapakita ng paggalang sa karapatang pantao. Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay magaling. Mali po ang ating sagot sa number 4. Para sa ikalimang sitwasyon, dahil sa hirap ng buhay, naisipan ng iyong kamag-anak na magtrabaho sa ibang bansa. Siya ay nag-apply sa isang employment agency bilang caregiver sa ibang bansa. Na siya ay malapit ng umalis, na balitaan niya ang inaplayan niya na agency ay hindi pala lehitimo at hindi pagiging caregiver ang kanilang magiging trabaho sa ibang bansa. Dahil dito, napagpasyahan nila ng mga kasama niya na pumunta sa mga otoridad upang sampahan ng kaso. Anti-Trafficking in Person Act ang nasabing agency. Ang ginawa ng iyong kamag-anak at ng mga kasamahan niya ay naaayon sa karapatang pantao na nakabatay sa Universal Declaration of Human Rights ng United Nations. Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang kasagutan ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pilingon, sumasahing papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, Tarlakhenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at Tarlac City, Tarlac via remote live broadcasts. I am teacher Mac Vibar P. Pastillo, your teacher broadcaster for Science Grade 9. I'm glad to be with you this afternoon in our quest for knowledge. For any inquiries and clarifications later on after our discussion, you can reach me at my contact number at 0917-126-0351, or you can email me at macvibar.pastillo001@deped.gov.ph. Are you guys ready for a new journey in science? That's nice. So I hope you are also ready with your science learning modules, compendium of notes, and your learning activity sheets. In our previous lessons, we talked about how molar mass relates the mass of a substance to its number of particles. Do you still remember how? Very good. The molar mass of a substance serves as conversion factor to determine the number of particles present given its mass or vice versa. It's like a price of eggplant per kilo in the market. How much do you have to pay for 3.5 kilos of eggplant worth 60 pesos per kilo? Similarly, how many moles are present in 20 grams of sodium chloride? You're right. There are 0.34 mole of sodium chloride. But how many particles as molecule of sodium chloride are there in 0.34 mole of sodium chloride? That's great. There are 2.05 times 10 raised to 23 molecules. Can you imagine how enormous that number is? A 20-gram table salt, which is a little bit lighter than a AA battery, has 205 exillion molecules. And how did we arrive with this number? Very good. We multiplied 0.34 mole of sodium chloride by 6.02 times 10 raised to 23 molecules.
since there are 6.02 times 10 raised to 23 molecules in 1 mole. That is what you call the Avogadro's number. You know what? With this, I can tell you are all ready to our new yet still connected topic for today, which is the percentage composition. When you were in elementary, you were taught about writing and computing fractions and usually presented through a pie. Take a look at the illustration presented. 2 pizza slices were taken out of available slices. The proportion can be mathematically expressed as 2 over 8 or just 1/4 in simplified form. But how about if you will be asked how many percent of pizza slices had been eaten considering the given ratio 2 over 8? That's right, it's 25%. To find that, we just divide the number of slices eaten by the total number of pizza slices multiplied by 100. In the process, we just compared the fraction into 100 parts. Thus, the 1/4 of 100 is 25. The same manner, when you want to find out the percentage of obtained score of 9 in a 10-point quiz, we divide the score by the total number of items or cases multiplied by 100. You're right, that is 90%. Percentage composition is governed by the fundamental principle in analytical chemistry proposed by Joseph Ross, a French chemist who proved that the relative quantities of any given pure chemical compound's constituent elements remain invariant, regardless of the compound's source. Law of definite proportion states that regardless of the amount, a pure compound always contains the same elements in the same proportions by mass. Say for example, hydrochloric acid present in the stomach acid, a burning pain or discomfort that may move from your stomach to your abdomen. The hydrochloric acid that you use in cleaning comfort room, known as muriatic acid, and the 12 molar concentrated hydrochloric acid that usually found in the science laboratory, they are the same acid by nature, although come with different concentrations. They all have the same chemical composition and proportion by mass. It goes without saying that there is 97% of chlorine for every 1 molecule, or for every 1 gram, or for every 1 kilogram of hydrochloric acid in the stomach acid, muriatic acid, and laboratory or the industrial hydrochloric acid. Percentage composition is therefore the ratio of the amount of each element to the total amount of individual elements present in the compound multiplied by 100. This can be mathematically expressed as percent component element equal mass of the element over the mass of the compound times 100. I remember a trivia from a former teacher when I was in college and also based from my readings. Did you know that it is a wrong practice among students to write percent symbol after 100 when writing formula in determining percentage value, similar to what we are doing now? Often, we see the percentage symbol just like how we see the symbol for the units of measurement like grams, liter, centimeter, etc., which is wrong. Percent sign is used to denote that a certain value is part of fraction of a whole 100, and so it's not necessary anymore to write it after 100.
let us enrich our discussion on percentage composition by solving a few problems. Are you ready? That's good. Sample problem 1. Calculate the percentage composition of carbon in butane. To solve this, there are only 2 steps. The first step is to list down the known quantities and plan how to solve the problem. So we need our process skills here in identifying and analyzing data. Upon reading the problem, we didn't see any quantity to use. Did you notice that? However, in our lesson on hydrocarbons, we learned that butane has molecular formula of C4H10. Now use your prior knowledge about moles to determine the molar mass of butane. In a 1 mole of butane, there are 4 atoms of carbon. Thus, we multiply the mass of carbon, which is 12 grams, by 4 to get the total mass of carbon in the compound. Likewise, we multiply the mass of hydrogen, which is 1 gram, by 10 since there are 10 atoms of hydrogen present in butane. We did this with the assumption of 1 mole of butane represents any possible available amount of butane in a vessel since it was not revealed in the problem. And this is the essence of percentage composition. Even the smallest part can be used to represent the chemical composition and proportion of the whole compound regardless of amount. Now that we have identified the quantities and was able to analyze the problem, what now? Right, we can now use the data for computation using our formula. In step 2, we will be using percentage composition formula. %E equals mass of the element over the mass of compound times 100. Substituting our data, we have %carbon equals the mass of carbon, which is 48 grams, divided by the mass of the compound, which is 58 grams times 100. The answer is 83%. Learners, I believe it's your turn to answer sample problem number 2. Can you do it? Well, let's try. A certain newly synthesized compound is known to contain the elements of zinc and oxygen. When a 20-gram sample of the compound is decomposed, 16.0 grams of zinc remains. Determine the % composition of the compound. First, you have to identify the given quantities. 20 grams is the mass of the compound and 16.0 grams is the mass of the zinc. By the way, can I test your schema or prior knowledge? What do you think is the name of the compound referred in the problem? Good job! It's zinc oxide. Well, I guess you really comprehend the problem. Going back, you are tasked to find the percentage composition of that zinc oxide, or to be more specific, the % of zinc and the % of oxygen. What do you have in mind now? I am sure you are already computing the mass of oxygen since we need it in determining the % of oxygen, right? In step 2, mass of oxygen is computed by getting the difference between the mass of the compound, which is 20 grams, and the mass of zinc, which is 16.07 grams. Did you do the same thing? Did you get 3.93 grams as the mass of oxygen? Well,
it doesn't matter whether you did the same process as long as you arrive with the same answer as 3.93 grams of oxygen. That is well and good. As they say, there's more than one way to skin a cat. Now, to get the percent zinc, you divide 16.07 grams of zinc by 20 grams zinc oxide times 100. Similarly, to get the percent oxygen, you divide 3.93 grams of oxygen by 23 grams of zinc oxide times 100. Did you get 80.35 zinc and 19.65 oxygen? Good job! I knew it! One more, learners. What can you say about the 80.35% zinc and 19.65 oxygen? Yes, you're right. They make up 100% composition of the compound. This could also your way to self-check your answers if they are on track. Percent composition can also be used to determine the mass of a certain element that is contained in any mass of a compound. Suppose that you needed to know the masses of zinc and oxygen present in 45 grams of zinc oxide. In this case, we simply get the 80.35% of 45 grams to determine the mass of zinc. In the same manner, we can get the 19.65% of 45 grams to find the mass of oxygen. Or we can set a conversion factor like there are 80.35 grams of zinc for every 100 grams of zinc oxide, and there are 19.65 grams of oxygen for every 100 grams of zinc oxide. We multiply the given amount of compound, which is 45, by conversion factor for zinc, then multiply it again by 100. We do the same thing in getting the mass of oxygen using conversion factor for oxygen. Would you like to try it? Did you get 36.16 grams of zinc and 8.84 grams of oxygen? You're great. Congratulations. You are learning. Now, let us check the extent of that learning. Let's have a short quiz. Your task is to listen very well, analyze the problem, identify the data, perform computation, and lastly, you choose the correct answer from the choices that I will be giving. Are you ready? Let's start. Question number 1. What is the percentage of chromium in potassium dichromate? A. 38.1%. B. 35.37%. C. 27.2%. D. 100%. Question number 2. What percentage of the total atomic mass of carbon monoxide is composed of carbon? A. 29%. B. 57%. C. 43%. D. 73%. Question number 3. What is the percent composition of sulfur in ammonium sulfide? A. 12.05%. B. 47.11%. C. 19.30%.
Or D, 56.18%? Question number 4. What is the percent by mass of sodium in sodium chloride? A, 39%, B, 35%, C, 61%, D, 65%. Lastly, question number 5. What is the percent composition of water? A, for hydrogen, 11.1%. For oxygen, 89.9%. B, for hydrogen, 5.6%. And for oxygen, 89.9%. Letter C, for hydrogen, 66.7%. For oxygen, 33.3%. Or letter D, for hydrogen, 20%. And for oxygen, 80%. Now, let's check your answers. Item number 1, the correct answer is 35.37%, or that is letter B. Chromium has atomic mass of 52 grams. We multiply it by 2 since there are 2 atoms of chromium contained in the compound. Potassium dichromate has molar mass of 294 grams per mole. We divided 104 grams by 249 grams per mole and multiplied by 100. And that would give you 35.37% chromium. Did you get the correct answer, my dear learners? Good. Let's check the other items. Number 2. The correct answer is letter C, or that is 43%. How did we get that? A carbon atom has atomic mass of 12 grams. The molecular weight of carbon monoxide is 28 grams per mole. So we divide 12 grams by 28 grams per mole times 100. The answer is 43%, or 43.86% to be exact. How are you doing, my dear learners? Are you still good? So let's continue. Item number 3. The correct answer is 47.11%, corresponds to letter B. Sulfur has atomic weight of 32 grams, while the molar mass of ammonium sulfide is 68 grams per mole. So, 32 grams of sulfur divided by 68 grams per mole times 100, the answer is 47.11%. I guess by now, you already have 3 points. Am I right? Nice. For number 4, the correct answer is letter A, 39%. Sodium atom has atomic mass of 23 grams and sodium chloride has molar mass of 58 grams per mole. 23 grams divided by 58 grams per mole multiplied by 100, this would give an answer of 39%. And lastly, number 5, the correct answer is letter A, or that is 11.1% for hydrogen and 89.9% for oxygen. The atomic number of hydrogen and oxygen are 1 and 16 respectively. The molecular weight of water is known as 18 grams per mole. Performing the similar computation, we can get the correct answers that I have mentioned, letter A. How are you guys? How did you find the quiz? Did you get perfect score? I'm sure got them all because we are all TarlakHenyos. By the way, in the event that you were confused or there were things that left uncleared,
Feel free to send your questions via Messenger or SMS. Guys, are you familiar with the happy pie chart or the 50-10-40% formula? It is one of the most quoted facts about happiness, and it goes as follows. 50% of happiness is determined by your genes, 10% of happiness is determined by the circumstances in which you live, 40% of happiness is determined by your actions, your attitude or optimism, and the way you handle situations. Before we end up, can I ask one more question? Are you happy? In case you are not genetically happy and you lose 50% of being one, and in case you are afflicted because you are directly affected by difficult situations, especially pandemic, and that you lose 10% happiness. 40% attitude and optimism is an enormous opportunity to see the silver lining and be able to choose a happy disposition in life as you inspire other people around you. This is the percentage composition of the state of being happy. It tells us that despite the fact that there is a certain genetic disposition to be happy, there are many things in life that we can change to be happy. And at least, we know that a big chunk of our happiness is man-made. So if I were you, you choose to be happy. I hope you keep something in mind. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Mac, your Science Grade 9 Anchor teacher for today. I would like to share this quotation from Carl Jung. The meeting of two personalities is like the contact of two chemical substances. If there is any reaction, both are transformed. God bless everyone. Have a nice day. See you next time. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have
DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. Also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Ma'am Renelyn Eliapitan, your friendly teacher broadcaster in math for grade 9 learners. Streaming live from Tarlac City. I am glad that you are joining me today. For those who are on the FB live stream, I hope that you will participate in our discussion by answering some of the questions that I will be posting. Please answer in your comment box. And please stay with me until the end of the discussion. Please go to a comfortable place with your papers or notebook, your pen or pencil. And if you have your calculators, please use it. Take note of the important things to remember as well as how the problems are solved. Get your Module 10 or your learner's material in Mathematics 9 and let us study together. Our lesson for today is about the application of radical equations through solving real-life problems. This is a continuation of the lesson last time with Ma'am Joy Andrade, and you are expected to 1. Solve real-life problems involving radical equations using a resc plus C. Also, number 2, formulate real-life problems based on given illustrations. And number 3, solve real-life problems with patience and accuracy. On the past problem-solving lesson during the first quarter, you have learned a way of solving word problems by following some steps, isn't it? Can you still remember those steps? If so, kindly give a step that you can remember in the acronym ARESC plus C. Type in your answer in your comment box, for I will give you 10 seconds to remember what step can you recall. Ready? Go. Time is up. Excellent. Thank you for your response. So, ARESC plus C
means that in solving word problems, you must always do the analyzation, R for representation, E for equation, S for solution, C for checking, and the other C for conclusion. Let us now apply this RS plus C as a way of solving word problems to answer the activity given to you by Ma'am Joy last Monday. Okay? Get your notebook or paper where you placed your answer on that activity and compare your answers with the solutions which I'm going to show you. Let us first read and analyze the problem before solving the questions. It states there, 1 is going to Nene's house to do a school project. Instead of walking 2 perpendicular streets to his classmate's house, 1 will cut a diagonal path through the city plaza. 1 is 13 meters away from Nene's street, and the distance from the intersection of the 2 streets to Nene's house is 8 meters. Our first question is how would you illustrate the problem? When you illustrate a problem, that is, you are going to draw a diagram showing the given facts in the problem. How did you do that? Did you list down the given? Well, in it, the given, you can find 13 meters as the distance of one's house to the street of Nene's house. And the other given is 8 meters as the distance of Nene's house from the intersection of the 2 streets. This is best illustrated by using arrows, which represent the 2 perpendicular streets, labeling them as 13 meters from one's house to Nene's street, and 8 meters from the intersection to Nene's house. In addition to that, another arrow is drawn to represent the diagonal path through the city plaza for 1 to take a shortcut from his house going to Nene's house. So that's it. That is the illustration. Did you get the idea? Very good. Okay. Second question. It states that how far will one travel along the shortcut? So you have to refer to the illustration number 1. Since the figure formed is a right triangle, you must have thought of using the Pythagorean theorem to solve. So you must have represented the sides of the right triangles properly, where A equals 13 meters, B equals 8 meters, and C represents the shortcut, which is asked in the problem. To solve, you must have used the equation or formula of the Pythagorean theorem, which is C squared equals A squared plus B squared. With your knowledge of solving radical equations, you must have derived the formula for C, which is C equals the square root of A squared plus B squared. Then by substituting A with 13 and B with 8 in the equation, and by performing the indicated operations, you must have arrived at the square root of 233 meters, or its approximate value, which is 15.26 meters. Got it? Very good. I hope you are still with me. To be sure of your answer, you must have done the checking. So to check that, you go to the original equation, substitute the values of C, A, and B, and then perform the indicated operations. So at the end, you will notice that the left side of your equal sign is equal to the right side of your equal sign. If that is the case, then your answer is correct. So you must write now your conclusion, your final answer. To state your answer, you must write, therefore, the distance to travel along the shortcut is approximately 15.26 meters. Okay? Let's go to number 3. How many meters
will he save by taking the shortcut rather than walking along the sidewalks? So what is us is the distance to be saved by taking the shortcut, and that is represented by the variable d. Well, this is an easy question, and I believe that you got it correctly. How did you do that? Just use the equation d equals a plus b minus c. And by substitution, we have d equals 13 plus 8 minus 15.26. And that is equal to 5.74 meters, or approximately 6 meters as your answer. Did you get it? Good job, learners. But wait, you must always check your solution and tell your final answer. So since our solution is 5.74, get the original equation to check, substitute all the values in your variables, then take note if the left side of your equal sign is already the same with the right side, then you are sure of the answer. Then just conclude or write your answer. Final answer states that, therefore, one will save approximately 6 meters by taking the shortcut rather than walking along the sidewalks. Now let's move on question number 4. If one of the distances increases or decreases, what might happen to the distance of the shortcut? Justify your answer. What do we mean by justify? When you are asked to justify your answer, you must show a proof of your answer. Do you understand? Great. Then what are you going to do? Very good. You must have to recompute the distance of the shortcut if A and B increases or decreases. This is best shown through a table of values, just as you can see on the screen. Again, refer to the drawing and illustration with the proper labeling. Originally, you have A equals 13 meters, B equals 8 meters, and C equals 15.26 meters. I hope you can still remember what represents A, B, and C. On the table at the right, you have 3 columns. The first column is for the values of A, the second column is for the values of B, and the third column is for the new computation. For the values of C, as A or B increases or decreases. To compute for the new C, or the shortcut, again use the formula C equals the square root of A squared plus B squared. You can see on the table that A is set to 15 meters, which is higher than A, the 13 meter, and B is the same as 8 meters. So after computing for the C, you can see that it results to 17 meters, and that is greater than C, the original C. Then, if you are going to decrease your A with the same B, again, you recompute the C, and you will get 12.8 meters. With that, you will find that it is lesser than the original C. Now, let's go to the changes in B. If your B is greater than the original B, the C results to 16.4 meter, which is greater than the original. And if you make it lesser, or if you will decrease it, your C will become 13.6 meters. So what do you observe? What will be your conclusion? All right, your conclusion must be, therefore, if one of the distances increases or decreases, the distance of the shortcut will always increase or will also increase or decrease respectively. Wow, that is a lot of analyzation, right? Did you get the same answer? Very good. Now let's have the last question. What mathematical concept did you use? That's an easy question, of course. You must have answered this one. Okay, the concepts used are the Pythagorean theorem, specifically the C equals the square root of A squared plus B squared, and the skill in simplifying radical equations. So that
those were the concepts that you learned and now you are applying them. All right, we're done answering the assigned activity. If you get all the correct answers, then well and good. I hope you understand now how to solve problems accurately with patience. Remember, class, or remember, dear learners, patience is a virtue, and we need that in our daily lives. Please proceed to activity 4 on your module, or activity 8, entitled, What is my problem, on page 290 of your LMS 9. This time we are going to formulate problems based on given illustration, then answer the questions that follow. Don't worry nor get tense or nervous, for I am here to guide you in answering the questions one by one. Problem solving is very important to test your skills and understanding on every mathematical concepts that you learn. Just be patient, okay? All right, please look at the illustration very well. All right, I'll give you 10 seconds to take note, or to list down what can you see on the illustration. All right, write your answer in your papers or notebook, or you may type in your answers. 10 seconds, go. Time is up. Okay, let us see what you have. Did you see a lighthouse? Did you see a boat? Did you see a value which is 63 meters? Did you see 525 nautical miles? Or did you see broken lines forming a right triangle and a note that 1 nautical miles is equal to 1,852 meters? For those who have answered correctly, congratulations. You have a good vision or a skill in visualizing objects. That's a great edge. There are 7 questions that we're going to answer. Now let's have question number 1. How will you interpret the illustration? What do you mean by illustrate? That means to give meaning or to explain. So I will give you 5 seconds to do that. Kindly write on your chat box or comment box, how can you interpret the illustration? Ready? 5 counts. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Time is up. You may have this as your answer. Okay? The illustration shows a 63-meter high lighthouse whose base is 525 nautical miles away to the base of a boat on the sea. Easy. What you are going to do is just simply state what you see as given on the illustration. So you have the 63 meters and the 525 nautical miles. Okay? Question number 2. What problem can you formulate out of this illustration? What problem can you formulate? As you can see on the illustrations, you have already the given. Okay, there is a triangle formed. Okay, then to answer that question, I'm going to show you 2 statements. What problem can you pose? Is it A, from the top of the lighthouse, how far in meters is the base of the boat? Or letter B, how far in meters is the base of the boat to the top of the lighthouse? Okay, just choose A or B or whatever at the count of 3. Ready? 3, 2, 1. Okay, what is your answer? If you answered letter A, then you are correct. If you answered letter B, then you are also correct. If your answer is either of the 2, you are still correct. Why? Though the choices were written differently, still they express the same meaning or ask the same question. As we see, what is the distance from the top of the lighthouse to the base of the boat?
Okay, got it? Very good. Now, let's go to question number 3. How will you solve the problem? What concepts and skills to be applied? All right. You must represent properly all what you can see on the right triangle. Obviously, you can see a right triangle formed with a figure. So you are correct if you answered. Okay, the C is missing. That is the distance from the top of the lighthouse to the boat. And your equation should be C equals the square root of A squared plus B squared. Of course, you are going to apply your skills in simplifying radical equations. With that, okay, you have the Pythagorean theorem. So with your skill in simplifying radical equations, then you have the equation C equals the square root of A squared plus B squared. Or the skills that you need to apply is the Pythagorean theorem and simplifying radical equations. Okay, do you understand? I hope you are doing well. Let's go to question number 4. How will you show the solution? Okay, first you must convert your 525 nautical miles to meters so that there will be a uniform unit. Okay, that is how to convert. And then you have 972,300 meters. Using the equation C equals the square root of A squared plus B squared, you substitute all the values that you can see, the given, and then solve for C. All right. Then doing the indicated operations, you come up with 972,300.00 204104 meters, or its approximate value, which is 972,300 meters. Okay, if you want to check your answer, just get the original equation, supply or plug in the given, and then take note if the equation is already balanced, then your answer is correct. Okay, I hope you can follow. Now, let's have question number 5. What will be your final answer? In 10 seconds, can you write in your comment box what is your final answer? Okay? Okay, time is up. Very good. If you answer this way, therefore, the top of the lighthouse is approximately 972,300 meters away from the base of the boat. All right, for our second to the last question. If the height of the lighthouse is changed from 63 meters to 85 meters, what will be its effect on the distance of the boat from the top of the lighthouse? So you are to change 63 to 85 and then solve for C. So the C now is equal to the square root of 85 squared plus 972,300 squared. So performing the indicated operation, you have 972,300.004. So that is approximately 972,300 meters. Are there difference? Okay. If the height of the lighthouse is changed from 63 meters to 85 meters, then there will be a little effect or no effect at all to the approximate distance of the boat from the top of the lighthouse. Last question. How will you apply the concepts of radicals to real-life situations? Well, this is a personal question and answers may vary, but you may have a similar answer like this one. Of course, the concepts that you must apply is the use of the understanding on simplifying radical equations and the skill of approximating radicals to solve real-life related problems. Okay, we're done. How did you find the previous activities? Did they stimulated your critical thinking? Do you know now how to solve and formulate problems correctly?
That's great. Here is your learning activity sheet. Please take a screenshot. I want you to answer this one, all about a pendulum problem, and then another one, which is an activity entitled Synthesis Journal, so that I will know your understanding. Okay, is that clear, learners? Please do your assigned tasks and pass them to your teachers. Thank you for listening and watching, my dear learners. And before we go, I'd like to share to you a quotation which states that math teaches us that there is every reason to believe that every problem has a solution. So that's all for today, dear learners. I hope you learned a lot today. Make sure you are always tuned in here on RTV Tarlac Channel 26 over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Once again, this is your math anchor teacher, Ma'am Renilyn A. Lapitan. Till next time, keep safe and God bless us all. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radyo Pilipino o 1FM Facebook page. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din sa Converge Channel 100. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood mula sa Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Inaasahang kayo ay nasa pinakakomportableng lugar at maayos na nakikinig sa ating live broadcast. Kasabay niyan, alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya. At gamitin ninyo ang mga ito para itala ang mga mahahalagang detalye mula sa ating aralin. Samahan ninyo ako, kapantas, sa pagtuklas ng panibagong aralin ngayong araw. Ang layunin ng araling ating tatalakayin ngayon na ibinatay sa Most Essential Learning Competencies na nahihinuha ang damdamin ng mga tauhan batay sa dialogong napakinggan. Naaalala mo pa ba ang paksang tinalakay natin noong nakaraang linggo? Mahusay! Ang ating tinalakay noong nakaraang linggo ay tungkol sa panandang kohesyong gramatikal o cohesive device reference. Ano nga ba ang panandang kohesyong gramatikal? Tama! Ito ay ang mga salitang tulad ng panghalip na nagkakawing sa mga salita, parirala at sugnay. Ano-ano ang mga pang-uri ng panandang kohesyong gramatikal? Mahusay ka, kapantas!
May 4 na uri ng panandang kohesyong gramatikal. Una, pagpapatungkol o reference. Ikalawa, ellipsis. Ikatlo, pagpapalit. At ika-4, pag-uugnay. Bakit nga ba kailangan nating matutuhan ang kohesyong gramatikal? Tama ka, kapantas. Alam naman natin na nakababagot, basahin at marinig ang mga salitang paulit-ulit na ginagamit sa isang pahayag. Kung kaya't sa paggamit natin ito, napaiikli natin ang mga pangungusap at naiiwasan ang paulit-ulit na paggamit natin ng mga salita sa pangungusap o pahayag. Tayo ay muling magbabalik sa mundo ng panitikan. Handa ka na ba, mga kapantas? Magaling kung ganon. Natatandaan niyo pa ba ang tinalakay nating pabula na pinamagatang ang mag-inang palakang puno? Magaling, kapantas! Sa pabulang ito, natutuhan natin ang pagsunod sa magulang ay nagdudulot ng kaginhawaan sa buhay. Sapagkat walang magulang ang nagnanais na mapahamak ang kanyang anak. Ang lahat ng pangaral ng magulang ay para iyon sa ikabubuti ng inyong buhay. Laging sumunod at iparamdam ang pagmamahal sa magulang habang sila pa ay ating kasama o kapiling, upang hindi matulad sa anak sa pabulang tinalakay na nagsisi kung kailan huli na ang lahat. Alam kong handang-handa na kayo sa panibagong aralin, kaya hali na kayo, mga kapantas, at samahan ako sa pagtuklas ng bagong kaalaman. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng opinyon. Sa bawat katanungan ay maaari ninyong isulat ang sagot o kaya naman ay magtala ng sagot sa comment section sa ating Facebook Live na matatagpuan sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Bago tayo tuluyang dumako sa akdang ating tatalakayin, atin munang kilalanin ang isang author na nagsalin sa Filipino sa kilalang akda na pinamagatang Cupid and Psyche. Siya si Vilma C. Ambat. Ang akdang ito ay naging tanyag na orihinal na isinulat ni Edith Hamilton sa bansang Estados Unidos. Si Ginang Vilma C. Ambat ay nakilala bilang isang guro sa Filipino. Siya ay nagwagi ng gantimpala nang mapili ng mga nagpipitagang panel pagkatapos ng mahigpit na proseso sa pagpili kung saan kasama sa on-the-spot demo o pagtuturo at interview. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa pakikinig ng isang akdang pampanitikan na talaga namang kinagigiliwan ng lahat. At alam ko na inyo rin itong kinakagigiliwan. Halina't pakinggan ang isang nakatutuwang akda mula sa Korea na sigurado akong aantig sa inyong mga puso. Ito ay isang pabula na pinamagatang Ang Hatol ng Kuneho na isinalin sa Filipino ni Vilma C. Ambat. Noong unang panahon nang ang mga hayop ay nakapagsasalita pa, may isang tigreng naghahanap ng pagkain sa gubat. Sa kanyang paglilibot, nahulog siya sa napakalalim na hukay. Paulit-ulit na sinubukan ng tigre ang makaahon, subalit siya ay nabigo. Sumigaw siya ng sumigaw upang humingi ng tulong, subalit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, muling sumigaw ang tigre upang humingi ng tulong hanggang siya ay mapaos. Gutom na gutom at hapong-hapo ang tigre. Lumupasay na lamang siya sa lupa. Naisip niyang ito na ang kanyang kamatayan. Nang walang ano-ano'y, nakarinig siya ng mga yabag.
Nabuhayan siya ng loob at agad na tumayo. Sa pagkakataong ito, muling humingi ng tulong ang tigre. Sumigaw ito ng sumigaw. Narinig naman iyon ng lalaki at dumungaw siya sa hukay. Napagtanto nito na ito pala ay isang tigre. Nagmakaawa ang tigre sa lalaki upang tulungan siya nito at kung tutulungan naman siya ng lalaki, sinabi ng tigre na hindi kita makalilimutan habang buhay. Nang dahil doon, nahabag ang lalaki sa tigre. Subalit, naisip niyang baka kainin siya nito. Gusto sana kitang tulungan, subalit nangangamba ako na sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpapatuloy ko na ang aking paglalakbay. Wika ng lalaki at nagpatuloy sa paglalakad. Sandali! Huwag mong isipin iyan! Pakiusap ng tigre. Huwag kang mag-alala! Pangako ko, hindi kita sasaktan! Nagmamakaawa ako! Tulungan mo ako! Kapag ako ay nakalabas dito, tatanawin kong malaking utang na loob. Tila labis na nakakaawa ang tinig ng tigre. Kaya bumalik ang lalaki upang tulungan ito. Nakahanap siya ng troso at dahan-dahan niyang ibinaba sa hukay. Gumapang rito ang bit ng lalaki. Gumapang ang tigre sa troso hanggang makaahon sa hukay. Nakita ng tigre ang lalaking tumulong sa kanya. Naglaway ang tigre at naglakad ng paikot sa lalaki. Sandali, hindi ba nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan? Ito ba ang paraan mo ng pagpapasalamat at pagtanaw ng utang na loob? Wala na akong pakialam sa pangakong iyan dahil nagugutom ako. Hindi ako kumain ng ilang araw. Tugon ng tigre. Sandali! Ang pakiusap ng lalaki. Tanungin natin ang puno ng pino kung tama bang kainin mo ako. Sige, pero pagkatapos natin siyang tanungin, kakainin na kita. Gutom na ako. Ang wika ng tigre. Ipinaliwanag ng tigre at ng lalaki sa puno ng pino ang nangyari. Anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon ang binibilang namin upang lumaki. Kapag kami ay malaki na, pinuputol ninyo. Ginagamit ninyo kami sa pagpapatayo ng inyong mga bahay at pagpapagawa ng inyong mga kasangkapan. At isa pa, tao rin ang humukay ng butas na iyan. Utang na loob. Huwag ka nang magdalawang isip. Tigre, sige, pawiin mo ang iyong gutom. Ang galit na sabi ng puno ng pino. Oh, anong masasabi mo roon? Tanong ng tigre habang nananakam at nginungusuan ang lalaki. Sa mga sandaling iyon ay dumaan ang isang baka. Hintay! Pakiusap ng lalaki. Tanungin natin ang baka sa kanyang hatol. Sumang-ayon ng tigre at ipinaliwanag nila sa baka ang nangyari. Hiniling ng dalawa ang opinyon ng baka. Saganang sa akin, walang duda. Sa kung ano ang dapat gawin, dapat mo siyang kainin. Tingnan mo! Mula nang kami ay maisilang, naglilingkod na kami sa mga tao. Kaming mga baka ang nagbubuhat ng mabibigat nilang dalahin. Inaararo namin ang bukid upang makapagtanim sila. Subalit, ano ang ginagawa nila kapag kami ay tumanda na? Pinapatay kami at ginagawang pagkain. Ginagamit nila ang aming balat sa paggawa ng kung ano-anong bagay. Kaya huwag mo na akong tanungin.
tungkol sa pagtanaw ng utang na loob. Kainin mo ang taong iyan. Tingnan mo, lahat sila ay sumasang-ayon sa akin. Kaya humanda ka na sa iyong kamatayan. Wika ng tigre habang bumubuelo upang sakmalin ang lalaki. Alam na ng lalaki na ito na nga ang kanyang katapusan nang biglang dumating ang lumulukso-luksong kuneho. Sandali! Tigre, sandali! Sigaw ng lalaki. Ano na naman? Singhal ng tigre. Pakiusap, bigyan mo pa ako ng huling pagkakataon. Tanungin natin ang kuneho para sa kanyang hatol kung dapat mo ba akong kainin. Walang kwenta. Alam mo na ang sagot niya. Pareho lang sa sagot ng puno ng pino at ng baka. Pakiusap, parang awa mo na. Pagsusumamo ng lalaki. O sige, pero huli na ito. Gutom na ako. Sagot ng tigre. Isinalaysay ng tigre at ng lalaki ang nangyari. Matamang nakinig ang kuneho, ipinikit ang kanyang mga mata at pinagalaw ang kanyang mahahabang tainga. Pagkalipas ng ilang sandali, muli niyang idinilat ang kanyang mga mata. Malumanay at walang ligoy na nagsalita ang kuneho. Naiintindihan ko ang inyong isinalaysay. Subalit kung ako ang magpapasya at magbibigay ng mahusay na hatol, dapat tayong magtungo sa hukay. Muli ninyong isasalaysay sa akin ang nangyari. Ituro ninyo sa akin ang daan patungo sa hukay. Itinuro ng tigre at ng lalaki ang hukay sa kuneho. Tingnan natin, sabi mo, nahulog ka sa hukay at ikaw naman ay nakatayo rito sa itaas. Wika ng kuneho sa tigre at sa lalaki. Pumunta kayo sa mga posisyon ninyo noon upang mapag-isipan ko pang mabuti ang aking hatol. Tumalon agad ang tigre nang hindi nag-iisip. Ang nais lamang niya ay matapos agad ang usapan nang makain na niya ang tao. Ganito ang kalagayan ninyo noon. Ikaw, tigre, ay nahulog sa hukay at hindi nakaahon. Ikaw naman, lalaki, narinig mo ang paghingi ng saklolo kaya tinulungan mo ang tigre. Ngayon, maaari na akong magbigay ng aking hatol. Ang problemang ito ay nagsimula nang tulungan ng tao ang tigreng makalabas sa hukay. Sa ibang salita, kung ang tao ay hindi nagpakita ng kabutihan at iniwan ng tigre sa hukay, walang naging problema. Kaya naisip ko na magpatuloy ang lahat ng tao o ang lalaki sa kanyang paglalakbay at dapat na manatili ang tigre sa hukay. Magandang umaga sa inyong dalawa! Wika ng matalinong kuneho at nagpatuloy sa kanyang paglukso. Isang akda na naman ang natapos natin ngayong araw at nagturo sa atin ng kahalagahan ng pagiging tama, patas, makatarungan, makataong pag-uugali at maayos na pakikitungo sa ating kapwa. Sa akdang ating narinig, pinababatid na ang paggawa ng mabuti ay nararapat na bukal sa loob ng tao. At ang pagtanaw ng utang na loob ay isang magandang pag-uugali na dapat nating ipamalas kanino man. Isang sakdaring ito, pinapatunayan na ang pagdedesisyon ay hindi basta-basta at kailangang pag-isipan ng mabuti. Huwag din tayong magdedesisyon kung tayo ay galit o may sama tayo ng loob, sapagkat magiging hindi patas ang hatol natin tulad ng puno ng pino at ng baka.
Diyan na nagtatapos ang pabula na pinamagatang Ang Hatol ng Kuneho. Upang matiyak na mga ay nakikinig sa ating talakayan, magkakaroon tayo ng isang pagsusulit. Handa na ba kayo mga kapantas? Magaling kung ganon. Para sa mga nakikinig sa radyo, gamitin ang papel at panulat sa pagsagot at makinig kayong mabuti upang maiwasan ang magkamali. At para naman sa mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live, itala ang inyong sagot sa ating comment box sa ating Facebook Live. Narito ang panuto ng pagsasanay. Ibigay kung anong damdamin ang nakapaloob sa mga sumusunod. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot mula sa inihandang pagpipilian. Muli, piliin ang letra ng tamang sagot mula sa inihandang pagpipilian. Para sa unang bilang, tulong, tulong. Muling sigaw ng tigre. Anong damdamin ang nangibabaw sa salitang tulong? A. Nahihirapan. B. Natutuwa. C. Nalulungkot. Para naman sa ikalawang bilang, anong alam ng tao sa pagtanaw ng utang na loob? Bakit ang mga dahon at sanga namin ang kinukuha ninyo upang mapainit ang inyong mga tahanan at maluto ang inyong mga pagkain? Mga taon nang binibilang namin upang lumaki. Ang paliwanag ng puno ng pino. Anong damdamin ang mahihinuha sa dialogo? A. Galit. B. Nalulungkot. C. Natutuwa. Piliin ang letra ng tamang sagot. At para naman sa ikatlong bilang, pakiusap, parang awa mo na. Ang pagmamakaawa ng tao sa tigre. Ano ang damdaming nais ipahiwatig sa pahayag? A. Natutuwa. B. Nagagalit. C. Natatakot. Piliin lamang ang letra ng tamang sagot. At para naman sa ikaapat na bilang, gusto sana kitang tulungan. Subalit nangangamba ako sa maaaring mangyari. Patawad, ipagpatuloy ko na ang aking paglalakbay. Ang tugon ng lalaki sa tigre. Anong damdamin ang nangibabaw sa pahayag? A. Natutuwa. B. Nag-aalinlangan. C. Nagagalit. At para naman sa ikalimang bilang, ano na naman? Singhal ng tigre nang pigilan siya ng tao sa kanyang pinaplanong pagsunggab dito. Ano ang mahihinuhang damdamin sa bilang na ito? A. Nalulungkot. B. Naiinis. C. Nag-aalinlangan. Ihanda na ang inyong mga naging sagot para sa pagwawasto. Naway inyong nasagutan ang ating pagsusulit, kaya naman akin nang ibibigay ang mga kasagutan sa bawat bilang. Tiyaking nakakasunod ang lahat para sa pagtama ng inyong sariling pagsusulit. Para sa unang bilang, ang damdaming nakapaloob ay A. Nahihirapan, sapagkat ipinakita sa pabula kung ano ang nangyari sa tigre kung saan siya ay nahulog sa isang malalim na hukay. Para naman sa ikalawa, ito ay A. Galit. Galit ang damdaming nangibabaw sa ikalawang bilang dahil pinakita rito kung paano ang pagtrato at pang-aabuso ng mga tao sa mga punong kahoy, kaya ito ang damdamin ng puno ng pino sa pabula. Para naman sa ikatlong bilang, C ang tamang sagot, natatakot. Ito ang naramdaman ng tao nang tangkain siyang kainin ng tigre. Para naman sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay B. Nag-aalinlangan. Nag-aalinlangan ng tao sapagkat hindi niya alam ang pwedeng gawin sa kanya ng tigre. At para naman sa ikalimang bilang, huling bilang, ang tamang sagot ay B. Naiinis. Inis ang naramdaman ng tigre nang hindi matuloy ang kanyang planong pagkain sa tao. At dahil dyan na nagtatapos ang ating pagsusulit. Sino kaya sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Mahusay!
Alam kong naiintindihan na ninyo ang ating tinalakay sa araw na ito. Muli, isang makabuluhang araw ang ating pinagsamahan. Naway ang bawat isa sa atin ay isabuhay ang aral ng pabulang napakinggan. Tandaan natin na ang mga linikha ng Panginoon ay dapat pangalagaan tulad ng mga hayop, puno, kalikasan upang sa ganon ito rin ang siyang mga laga sa tao. At para sa inyong takdang aralin, batay sa dialogong tinalakay, bumuo ng isang maikling salaysay hinggil sa inyong naramdaman at natutuhan mula sa pabulang Ang Hatol ng Kuneho. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang na siya ring sumulat ng script na ito, na ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro mula sa Corazon, C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Christina A. Dugay, the school head of Bantog Elementary School, the host of this segment, the OSDS Hour, and you are tuned in to the RTV Tarlac Channel 26, simulcast over 828 DZTZ Tarlac. Allow me first to greet our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Armando Sicapili, and Madam Maria Celina L. Vega, the Chief of the Schools Governance and Operations Division, Dr. Noel L. Linsao, the Chief of Curriculum Implementation Division, Dr. Paulino D. Depano, all the education program supervisors, public schools, district supervisors, school heads, and everyone who are tuned in to RTV Tarlac Channel 26. A pleasant afternoon po sa lahat. With me right now is our special guest, the kind and hardworking Chief of the Curriculum Implementation Division. Let's all welcome Dr. Paulino D. Depano. Sir, good afternoon po. Kumusta na po kayo? Hello, Madam Tina. Good afternoon to everybody. Good afternoon. Yung pong naririto sa platform and of course sa TV at yung mga nakikinig. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din po, sir. At masaya kami na nakapiling namin kayo ngayong hapon para sa isa pong makabuluhang talakayan para po sa aming lahat dito sa nakatuon dito sa ating programa. Sir, nakasentro po ang ating talakayan dito sa pinababang memorandum ng Regional Office. Ito po yung Regional Memorandum number 61 Series of 2022. Ito po yung suggested adjusted school calendar for the school year 2021-2022 relative to the suspension of classes in the observance of academic ease. Sir, sa memo po na ito ay nabigyan po ng DEPED Central Office ang mga regional at division offices ng discretion sa pagsuspindi po ng klase at sa teaching-related activities. Ano po ang mga adjustments na isinasagawa ng ating division relative to this memo po, sir? Okay, so sa ating lahat, magandang hapon po sa inyong lahat, no, lalo na po sa mga nakikinig. No, ito po ay pagpapaliwanag, no, upang ang lahat-lahat ng mga ating mga guro, ng ating mga anak, no, lalo lang ang ating mga learners ay mapaliwanagan, no, tungkol dito sa Regional Memorandum number 61 Series of 2022. Ito po yung suggested adjustment ng school calendar for the school year 2021-2022. Sa kaalaman ng lahat, no, ito po ay nagkaroon ng policy na kung saan ay binibigyan ang ating mga schools division superintendent para tingnan kung ano ang mga pangyayari, no, sa mga division, no, sa mga lugar na sinasakupan nila.
Kasi na nakikita po natin na ang mga division o ang mga lugar ay hindi pare-pareho. No, meron po yung mga lugar na may mga talagang talamak ang mga virus, no, COVID-19 cases. Meron din naman pong mga lugar na hindi gaano na nagkakaroon ng mga COVID cases. No, kaya nga ang ating mga schools division superintendent po ay binigyan, no, ng tinatawag na discretion, no, upang mag-decide kung ano ang gagawin nila sa kanilang mga sinasakupang division. So ang atin pong division, ang SDO Tarlac Province po ay nagkaroon ng pag-uusap noon with the governor and of course ating mga LGU na kung saan ay kung paano natin gawin yung tinatawag nating suspension of classes. So napag-alaman natin, no, tungkol doon sa mga suspension of classes ay marami pong mga LGU, lalo ng ating mga minamahal na mayor na nagkaroon ng suspension upang makaiwas, no, doon sa COVID-19 cases na yan. Na napakaganda naman po ng kinahinatnan dahil nakaiwas naman po tayo, no, doon sa paglaganap ng COVID-19 virus. No, kaya nga po ay nagkaroon ng tinatawag na period of class suspension, no, upang magkaroon din ng health break, no, ang ating mga learners, ang ating mga anak, at ito naman ay naayon din doon sa ating mga guro, no, para makapagpahinga sila. Kaya nga dahil nga po ang ating school calendar ay meron na po tayong dating school calendar, no, kaya nga, no, itong taon na ito ay nagkaroon po ng adjustment, no, para makuha din po natin yung tamang number ng school days po natin. No, yung 200 up to 208 to 209 school days ay kailangan po nating kumpletuhin, no, para po hindi naman na ma-sacrifice, no, ang pagbibigay ng kaalaman, no, sa ating mga anak. Kaya yung 2 weeks suspension, no, ng classes ay, no, nagkaroon po yan ng adjustment dito sa ating school calendar. So ipapaliwanag ko po ngayon, no, Madam Tina, no, kung paano yung ating adjustment, no, ng 2 weeks calendar. So sisimulan na lang po natin dito sa February, ano, para mas madali na tayo kasi natapos na yung September, October, November, December. Opo, sir. Sige po. Then January, nandito na tayo sa February. So ayon dito sa ating memorandum, no, yung magkakaroon po tayo ng mid-year break, no, mid-year break. Pero sa ngayon, no, February 7 to 11, I think ay nagkakaroon tayo ngayon ng ating mga assessment, no, dahil, no, matatapos na po yung ating tinatawag na end of academic quarter 2, di ba, Madam Tina? Opo, So sir. sa ngayon, napag-alaman ko nasa ating calendar na ang mga schools o ang mga estudyante natin ay binibigyan na ng assessment, no? So itong panahon na ito, itong week na ito ay matatapos na ang ating academic quarter 2. So dito sa ating petsa, no, February 14, no, hanggang sa February 16, 17, 18, no, ay magkakaroon po tayo ng mid-year break, no. Ito po ay dati na, no, kumbaga ginagawa po natin kahit na noong hindi pa pandemic, kahit na ngayong pandemic nagsimula, ay nagkakaroon po talaga tayo ng mid-year break. Kaya hindi po mawawala yan doon sa activity natin, no, nitong 2021-2022. So yan pa rin po ang ating mid-year break na magsisimula sa February 14, no, hanggang sa February 18. So yan po yung mid-year break natin. So yung mga suggested activities po natin nitong February, no, nandyan po yung ating mga number of school days pa rin pagkatapos ng academic break ay tuloy-tuloy na po ang ating mga pag-aaral, no, ating mga schedule sa pag-aaral natin. Kaya, no, kailangan po natin na tingnan mabuti kung ano yung mga petsa, no, ng pagbabalik, ano yung mga petsa ng pag-end ng ating mga quarters. So ang mga activities natin, no, syempre, no, sa March, no, pagkatapos ng mid-year break natin ng 18,
magsisimula na tayo ng academic quarter 3, di ba Madam Tina? Opo, So sir. ang Opo. academic Third quarter quarter 3 na po. magsisimula sa 21. No? So sa mga magulang, sa ating mga guro, tingnan ninyong mabuti yung ating schedule. So pagkatapos ng ating mid-year break, mag-start tayo ng academic quarter 3. So ang payo ko sa ating mga guro, mga school heads, no, wag po ninyong alisin yung ating mga schedules, no, sa mga kopya ninyo, no, para kayo ay merong guide, no, kung ano na ang gagawin, no, pagkatapos ng mid-year break. No, sa March naman magkakaroon pa rin tayo ng mga tinatawag na parent-teacher conference, no. So wag po ninyong aalisin sa inyong mga kalendaryo, no, or activity ang parent-teacher conference, no, dahil nga po ay bibigyan po natin ng kaalaman din o bibigyan natin ng update, no, ang ating mga magulang, no, ang ating mga guardians para, no, malaman nila kung ano na ang nangyayari, no, sa kanilang mga anak. And of course, no, makikita din nila kailangan din mag-issue ng mga report cards, no, Madam Tina, no, ang mga teachers, no, wag ninyong kalimutan 'yon para makita naman ng mga ating mga anak, no, o ang ating mga magulang, no, kung ano ang, no, nangyayari sa kanyang mga o sa kanilang mga anak. No, sila ba ay may natututunan? No, sila ba ay nabibigyan talaga ng grade or rating, no, ng tungkol doon sa kanilang pag-aaral. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang ating schedule sa pag-aaral ng ating mga anak. Then hanggang sa makamit na po nila, maumabot na tayo doon sa end of academic quarter 3. No? So pagkatapos niyan ay tuloy-tuloy na naman po yan. No? So nandyan yung ating mga guro, no, para sa mga modular, nandyan pa rin po yan, no, inaalalayan po ang ating mga anak, at para sa mga online naman po, nandyan pa rin ang ating mga guro at ang ating mga school heads. So marami po yung mga nakapaloob na kailangan gawin, no, pagkatapos ng third quarter ulit, no, nandyan na yung ating mga tinatawag na end of the quarter 3, ayan, magkakaroon na naman ng start of the quarter 4, no, for the school year. No, kaya nga, no, lahat ng yan ay kailangan masunod natin para makumpleto yung number of school days, no, na kailangan nating ibigay, no, sa ating mga anak. Kahit na po ganito na nagkaroon po tayo ng COVID-19, no, na pandemic, ay hindi po natin dapat isakripisyo, no, ang pag-aaral ng ating mga anak. Kaya, no, nandyan po yung adjusted calendar natin, no, upang yung tamang number ng school days ay masunod pa rin po natin. So dito sa ating school calendar, no, pagka natapos na po yung ating fourth quarter of the school year, yun po ay matatapos sa July, no, July 8, no, end of, no, the quarter 4 ng school year. So pagkatapos noon, anong susunod pagka natapos na, Madam Tina, no, yung academic quarter 4 natin? Siyempre, no, nandiyan na ang end of the school rights, no? So Graduation na po. Yes. So siguro maraming matutuwa niyan, no, dahil nga kung graduate na yung kanilang mga anak o mapopromote ng kanilang mga anak, so, no, magiging masaya pa rin ang ating mga magulang dahil kahit na ganito po ang nangyayari ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral. So ano po yung schedule ng ating end of the school year rights? No, this will be July 11 to 16. So take note po mga magulang, no, mga guro na nakikinig, no, ang ating end of school year rights, no, for the adjusted calendar, no, for this school year ay, no, July 11 to 16. No, then pagkatapos po niyan, no, magpapahinga tayo ng konti, no, that will be August. So ang August naman, no, ay nakalaan po para sa mga remedial, Madam Tina, no, parang yung tinatawag natin na summer Class po. Yes, para yung mga kailangang humabol kasi meron yung mga bata na kailangang humabol,
no, para sa kanilang mga grado ay mabibigyan pa natin yan ng ng remedyo, no, para pagkakataon para pag bukas ng next school year, no, ay maganda, no, yung kanilang papasukan kung second year sila o third year or what, kung anong level sila mapupunta ay no, siguradong nandoon na po sila. No, kaya nga po meron po tayong tinatawag na adjusted calendar. So, yun Madam Tina ang mga adjustment natin no, nitong school year 2021-2022 na kailangan ay masunod po natin no, para hindi po masakripisyo no, ang pag-aaral ng ating mga anak. Madam Tina. Yes, sir. So, sir, ito pong naipaliwanag ninyo ay ito po ay galing lang po sa division natin, sir, no? Nakraft lang po ng division natin po. Actually, yung ating susundan na adjusted calendar ay sinunod na po natin yung nasa regional memorandum, no, para tayo ay nakasunod no, doon sa number of days natin na susundin, which is 200 to 208 or 9 no, para sa ating school year. Opo. Nagpapasalamat nga po pala ang ating mga kaguruan at mga magulang at mga bata dahil po sa nagkaroon po tayo ng 2-week academic ease at talagang nag-survey din po kami at tinanong din po namin sila kung ano naman po ang naging pakiramdam nila at nagkaroon po sila ng pagkakataon na makapagpahinga. Sabi po nila natutuwa po sila, kumbaga nakapag-relax po sila. At yun po, nagkaroon din po sila ng pagkakataon na mag-bonding. At syempre, hindi rin po nila kinalimutan kahit na gano'n, tinignan pa rin po nila ang kalusugan, no, sir? Tinignan pa rin po nila kung paano po nila pananatilihing safe ang kanilang mga sarili. At yun nga po, parang na-refresh din po ang ating mga guro. At nagkaroon din po sila ng parang energy para pagpasok po nila ulit sa paaralan. Talagang akala mo po pasukan ulit. Kaya nagpapasalamat po sila sa Division of Tarlac Province, sir, sa SDO. Alam mo Madam Tina, no, napakaganda pa rin nung nangyari na ganyan, no, yung pagkakaroon natin ng academic break, no, dahil nga na dapat din nating tingnan ang ating yung tinatawag natin na well-being, no, yung ating kalusugan, no, yung kalusugan natin. Ang kalusugan po kasi ay hindi lang nakikita no sa physical, no, ito ay nakikita rin sa emotional at ang ating pag-iisip doon sa mental na tinatawag po natin. No, kaya nga po kailangan din nating magpahinga. For example, yung ating pag-iisip, kailangan po nating ipahinga ang ating pag-iisip, no, para po no ang kalusugan ng ating pag-iisip ay makita natin at no malaman natin kung ano ang dapat nating gawin dahil nandun tayo sa tamang pag-iisip. So yung mga emosyon po naman natin ay napakahalaga, no? Alam po nyo, pagka hindi natin inalagaan ng ating mga emosyon, no, lalo na no ay nagkakaroon tayo ng kumbaga hypertension or stress. No, yun po ang iwasan natin, ating mga guro, ating mga magulang. No, iwasan po natin yung mga yun. Huwag tayong masyadong nagagalit. No, huwag po tayong masyadong mainitin ang ulo. Kailangan alam din po natin na kontrolin ang ating emosyon. No, hindi yung ating iniisip. Sumusunod po kasi yung emosyon pagka naisip mo Pero kung alam mo na kontrolin ang iyong isip, no, ikaw yung tinatawag na yung palaging positive ang iniisip natin, Madam Tina, no, nakokontrol yung emosyon natin. Kasi kung masyado kang negative doon sa mga iniisip mo, no, sumusunod ang emosyon mo, no, kaya nga na hindi nagiging malusog ang tinatawag na mental health mo at ang iyong emosyon. Then, no, susunod po niyan, Madam Tina, yung kalusugan mo, no, kung lalo kang nai-stress, kung lalo kang kung ano-anong ginagawa mo at wala kang pahinga at walang peace, no, of mind, no, nagkakaroon po yan ng kumbaga naapektuhan ang ating katawan. So tingnan niyo, masyado kayo kuminsan ay masyado kayong kumbaga ano ba 'yon, yung pakiramdam natin ay hapong-hapo kayo, no, pakiramdam natin ay pagod na pagod kayo, pakiramdam nyo ay parang
hindi ninyo malaman kung ano yung nagiging pakiramdam ng katawan ninyo. Kaya nga po ating mga guro, no, ating mga learners, ating mga bata, no, mga magulang, no, kailangan po din natin na alamin, no, kung paano natin, no, mapalusog at mapaganda ang ating, no, katawan, no, physically, emotionally, and mentally. Kasi kasama yan, no, parang iisa yan sa iisang tinatawag na templo, no, wherein kailangan i-balance po natin yan, no, para magkaroon tayo ng, no, kumbaga peaceful, no, na pamumuhay. No, yun Madam Tina, yung kahalagahan ng ating mental, emotional, and physical health. At yun naman po ang nangyari, sir, nung nagkaroon po tayo ng academic break, no? Kaya napakahalaga po, lahat po ng inyong mga binanggit ay totoo pong nangyari at talagang nagkaroon po tayo ng pagkakataon na maalagaan ang ating mga sarili, lalong-lalo na po ang ating emotional, physical, mental health. At yun nga po, hindi na naman po magtatagal, ay magkakaroon na naman po tayo ng SEM break. Ano po sir, at ito po, magkakapagpahinga po muli ang ating mga parents, ang mga pupils. Pero kami pong mga kaguruan, ay meron po kaming mga plano na sa SEM break at ito po, isa po dito ay ang pagkakaroon po ng mga pagkakandak po ng mga inset. Yan. At isa rin po sa mga ginagawa po namin o plano namin ay magkaroon po ng inset to patungkol na naman po sa psychosocial at mental health. Kasi nabanggit niyo nga po kanina na ang pinakamahalaga po sa atin ngayon ay ang well-being ng bawat isa, lalong-lalo na po ang ating mga kaguruan. Di ba, sir? Yes, Madam Tina. Ang isa pang gusto kong banggitin dito, Madam Tina, no, dahil sa mga ganitong pangyayari na nagkakaroon tayo ng mga pagkakataon para sa ating mga pamilya. No, yung tinatawag mo kanina na bonding. Now we're in, now alam nyo kung iisipin po natin, hindi naman lahat ng hatid ng virus ng COVID-19 ay masama. No, meron din yung mga tinatawag natin na ang magagandang nangyayari, no, yun yung mga tinatawag na mga opportunities natin. No, hindi lahat ay naging negative kundi may mga opportunities po rin tayo. One, no, tingnan po ninyo ang unang-una, no, ay yung bonding ng pamilya na hindi natin nagagawa noong hindi pa nagkaroon na ganitong sitwasyon, no, hindi na halos tayo nagkikita. No, pagdating doon sa opisina, pagdating doon sa bahay, tulog na ang mga bata, hindi pa nag-uusap, hindi pa pagkain, hindi pa sabay-sabay. No, that's why, no, siguro sabi ng Lord, manahimik muna kayo. No, magpahinga muna kayo. No, ito na yung pagkakataon ninyo. Now wherein it is a bonding na tinatawag. Ngayon nag-uusap na ang mga bata, ang mga pamilya. Ayan, kumakain na sila ng minsanan, no, sa oras. No, then meron na rin silang time para mamasyal kahit nasa baryo lang halimbawa, no, dahil hindi pa naman pwedeng lumayo, no, pero no, because of that, no, because of COVID-19 ay nagkaroon tayo ng closer, no, ang relationship ng bawat ay isa. At dahil nga dito, pasalamat pa rin tayo, no, at iisipin natin yung positivity, no, ng ganitong pangyayari na hindi lahat, no, ay naging masama, hindi lahat ay naging negative. No, merong reason, no, merong reason ng Lord bakit no ganito ang nangyayari ngayon. That for every meron talagang rason na kailangan nating maging flexible, kailangan nating maging kumbaga makapag-survive no doon sa mga pangyayaring ito, Madam Tina. Opo, sir. Kasing flexible po ng ating school calendar, di po ba, sir? Yes. Sa mga adjusted activities. At ito po naman ay siyempre po, ang sinaalang-alang po natin dito ay siyempre ang kalusugan at ang sitwasyon po dahil nandito pa rin po ang pandemya, sir. Kaya mayroon po tayong adjusted school calendar. At kung ano-ano pa man po, kung anong mangyayari, na sana naman po ay pinagdarasal po natin na sana maging maayos na ang lahat. Ay nandyan naman po ang SDO Tarlac Province na handang magbigay ng mga payo, mga adjustment, mga advices para sa amin lahat. Katulad po ng inyong mga ginawa, mga nabanggit po ninyo, mga nasabi niyo po kanina, sir. Maraming salamat po at ito po ay alam ko pong mananatili po sa isipan ng atin pong mga nakikinig ngayon.
Maswerte po ang ating mga nakinig ngayon na nandyan po mga magulang, mga guro, mga school heads, supervisors, at sa lahat na po, siguro po meron din pong mga estudyante na nakinig po sa atin ngayon. At talaga pong sila naman ay nakinabang sa lahat po at ng mga napakaliwanag po na explanation po ninyo dito sa ating academic, itong adjustments po ng ating school calendar. Kaya kami po ay nagpapasalamat, Sir Paul, sa pasensya nyo ngayong hapon dahil kami po ay nagkaroon ng pagkakataon na mapaliwanagan tungkol po sa adjusted school calendar po natin. O baka po meron po kayong nais pa pong sabihin at batiin, Sir? Oo, so ang panghuli ko, Madam Tina, no, yung ating mga guro, no, lalo na yung mga kaguruan natin, mga school personnel, no, yung tinatawag natin na vaccination, ano. So hinihimok po namin, no, lahat ine-encourage na po namin, no, na lahat sana, no, ay makapag-vaccine na, no, kasi meron pong mga iba na ayaw yatang magpa-vaccine, no, I don't know for some reasons, pero no, we are encouraging you, we are giving you chances po para makapag-vaccine na, no, para sa ating kalusugan pa rin yun. Huwag po kayong maniniwala sa mga negative effects ng ating mga vaccine na tinatawag nila kasi napakarami tayong naririnig, Madam Tina, kaya yung iba, no, ay ayaw nilang magpa-vaccine, natatakot, no, pero kung ito ay yung tinatawag na ikagaganda, no, ng ating katawan at ating sitwasyon, no, magkuha na po tayo para sa vaccination. Ano po? Sa ating mga magulang din, no, kailangan din po natin, no, magpa-vaccine na, no, para meron din po kayong protection sa katawan. No, iba na rin po yung may protection tayo. No, hindi ibig sabihin na kung tayo ay naka-vaccine na ay hindi po tayo kakapitan, hindi po. Kakapitan ka pa rin pero meron ng protection, hindi na ganon ka-severe, no, ang mangyayari sa iyo dahil nga meron na tayong protection sa ating katawan. Ano po? So, yun, Madam Tina. Yan, maraming salamat po, Sir, sa isang makabuluhang talakayan sa inyo at napakaliwanag po ng iyong explanation. At ngayon po ay magpapaalam na po tayo at sana po marami po kayong natutunan. Alam ko marami po kayong natutunan sa mga napaliwanag po ng ating Chief ng CID, si Sir Paul Depano. At ito po, shout out po sa aking mga kasamahan sa Anao District, sa aming District Supervisor, Dr. Rhea Madamba, at sa aking pong mga fellow school heads at fellow teachers po. Yan. At sa ating pong lahat na naka-tune in dito po sa ating OSDS Hour. Muli po, magandang hapon sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good